Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 sa Niwa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Setyembre 9, tuiga 2024. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita, si Governor Toto Defensor Jr. ipatawag ang mga kontraktor sa probinsya kadamaan sa mga ongoing project ginareklamo. Pero sa aton sini nga pagpangalagad antes kina magpadayon sa mga nagapauna nga mga balita, yari na nga aton sini nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing. Giving gifts for everyone. 107 dias na lang kagapaskwa na. Samtang Mayor or former City Mayor or si Mayor Jerry Petrenias mag-deliver sa niya sining State of the City Address karon las 3 sa hapon. Anong mga gina-expectar sinadri kag gaano ayhan ang iplastar sa alkalde sa iya sining Soka. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Suspitsado sa pagtiro patay sa kay former punong barangay Ernie Pural nag-plead na guilty. Ining si Nilo Guardaya bla. Ibalon tadugang sinikaron niya nga mga balita driman sa aton sininga pagpangalagad samtang lola sang lapsag nga ginbilin sa mall nagpabutyag na subuan ini sang nabalitaan nga ginbilin sa iya apo amay sang bata consistent man kuno nga magpadala or nagapadala sang sustento. Sa iban pa nga mga balita, mga chief tanod sa Kabanwahanan ipaidalom sa 3-day Tanod Academy. Samtang fire truck sa banwasang San Dionisio, Iloilo, wala ka responde sa nagluntad sini nga sunog kay ang ila sini iyang fire truck hindi na mapuslan. Unserviceable na. Hindi na mapuslan, tagbong nyo na lang natos dagat, kag patubuan ka talaba kag sisi para nga mapuslan nyo. Istoryahan taman karon ining statement ni former City Mayor Jeddah Patrick Mabilog nga luyag sini nga magpauli na diri sa syudad sa nga Iloilo. Mapauli siya kay gusto niya nga iklarohon ang iya sini nga pangalan, gusto niya nga magpakalinong kag nahidlaw na siya kuno sa syudad sa Iloilo. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa balatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Sa mga kabombo naton padayon lang kamuya sa paghulog sa inyo sining mga entrisa kay sa Sabado na pit sa 14 ang aton sining grand draw sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Sabadong adlaw sa aton sini nga mga kabombo, magapaulan na naman kita, magabaha na naman sa nga cash prices. Bangod dalag ko pagin sini nga mga cash prices, cash siyahan ang idulong sa nga swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Consolation price na to makon mo na 5,000 pesos. Now, consolation price pa lang 5,000 pesos na sa aton sini nga mga kabombo, tatlo mga daog sa 5,000 pesos ka cash. Second prize ta sa aton sini nga major prize runner. Third prize 10,000 pesos. Second prize ta 15,000 pesos. Kag first prize 30,000 pesos. Sa aton sini nga mga kabombo, ang swerte sa palengke 2024 ang mayaras ang kabugusan nga 7 ka milyon ka pesos sa kabugusan sini nga total prices kasya siyahan nga iga panagtag nationwide.
Kanino pang ginahulat mo sa aton sinima kabombo? Ang mga entries nga wala nagdaog from week number 1 to week number 7, di ka mo kabag magkabala kanira kay man ilakip ini sa gihapon sa aton sininga Grand Draw. Damua, dugangi kung damo ka na sang nahulog nga mga entries, damua, waswasi na para nga dako imo sininga tsansa nga magdaog. Detalye sa mga nagapawra mga mainit karon nga mga balita, balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Lunes, ika-siyam sa buwan ng Setyembre taong 2024. Mga kabombo, Caster Nation sa atin pang Christmas countdown, 107 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naniniwalang na-pressure itong si Kibuloy, kaya po sumuko. Ang extradition naman sa US nitong si Kibuloy, hindi pa raw prioridad ng pamahalaan ayon pa rin kay Pangulong Marcos. Si Pastor Apollo Kibuloy, isisilbi muna daw ang sentensya dito sa Pilipinas sakaling ma-convict bago pahintulutan ang posible na extradition request ng Amerika ayon sa Department of Justice. Etong si dating Mayor Alice Go naman humarap na sa pagdinig ng Senado hinggil huyan sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator. Etong si Senator Ontiveros naman agad nagmusyon na i-contempt ang tinanggal na alkalde dahil yan sa patuloy daw na pagsisinungaling. Si dismissed Bamban Mayor Alice Go naman ginugol ang oras habang nakakulong ng ilang araw sa PNP Custodial Facility sa pagbabasa ng Biblia. Abangan din mamaya mga Chinese vessels na obserbahang bumalik na sa West Philippines matapos yan ang pananalasan ng Bagyong Yagi. Sa international news, tutukan mamaya libo-libong katao nagprotesta kasabayan ng pagtalaga ng bagong Prime Minister doon sa France. Sa sports balita, abangan din pumamaya veteranong forward na si Tristan Thompson babalik na muli sa may Cleveland Cavaliers. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inamin itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na na-pressure itong si Pastor Apollo Kibuloy dahil sa presensya ng mga otoridad sa kanyang pinagtataguan. Dahil po rito napilitan daw ang puganteng pastor na sumuko, subalit hiniling nito ng mga sundalo mula sa Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines ang kukuha sa kanya dahil wala raw siyang tiwala sa kapulisan. Ayon kay Pangulong Marcos, updated siya sa kaganapan kay Kibuloy kaya pumayag siya na sundalo ang kukuha sa kanya. Siniguro ng Pangulo na walang special treatment sa puganteng o dating puganteng pastor. Tinanong din sa Pangulo kung mayroon ng request ang Estados Unidos para yan sa tuluyang extradition nitong si Kibuloy. Pero ayon sa Presidente, sa ngayon hindi pa prioridad ang extradition ng pastor.
Sa ngayon, tututukan muna ang mga kasong kinakaharap niya dito sa ating bansa. Pakinggan po natin ang bahagi po ng statement ni Pangulong Marcos. About between 8 and 9 in the morning, we got another message from our contacts na sinasabi handa na raw siya mag-surrender. Sinabi, very good. Wala ng conditions. Wala yung mga conditions na dating ilinalagay. So, sabi namin, fine. Pero sabi niya sana may presence ng AFP dahil wala daw siyang tiwala sa police. So, fine. Yun ang ginawa namin. So, that was around, decided na, sabi ko, by 9 o'clock, I cannot remember the precise time, but by 9 o'clock yesterday, in the morning, I was able to say, sige, tuloy nyo na. Agree to that scenario. So, and that was it. So, tuloy-tuloy ng pag-uusap. How do we do it? Where do we do it? At 3:40 in the afternoon of yesterday, lumipad na yung C-130 papuntang Davao para susunduin na siya. And that is exactly what happened. Pagbaba ng C-130 sa Yan po bahagi ng pagkukwento ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ukol po sa mga kaganapan bago tuluyang lumantad. Itong si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy. Samantala, nakapokus naman ang pamahalaan sa judicial process na haharapin po ni Kingdom of Jesus Christ Leader Apollo Kibuloy at hindi sa pag-extradite dito sa Estados Unidos kung saan meron din itong kinakaharap na mga asunto. Sa panayam nga kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw ay sinabi nitong nagawa na nasa ehekutibo ang utos ng korte na arestuhin ang religious leader at nasa kamay na niya ngayon ng judiciary ang susunod na magiging hakbang laban kay Kibuloy. Ang tinitignan nila, sabi ng Pangulo, sa pagkakataong ito ay ang pag-usad sa mga kasong kinakaharap ni Kibuloy sa ating bansa kaysa ang maipa-extradite ito sa Amerika. At ngayong hawak na nga ng gobyerno ng Pilipinas si Kibuloy, inihayag ng Chief Executive na hindi niya nakikitang anyo ng pagsuko ang naging palutang ng Kingdom of Jesus Christ Leader. Ayon pa sa Pangulo, sa naging sitwasyon anya ng tinaguriang Son of God ay napilitan na lamang itong lumutang gayong sukol na ito ng mga otoridad. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Well, the extradition request is not yet there. Besides, the judicial processes that Apollo Kibuloy is going to have to go through now, locally, still have to be done. Because what has been done is that we have implemented and enforced an arrest warrant that was issued by the court. And therefore, it is now within the court's hands. Wala na sa executive ito. Kami sa executive, ang ginawa lang namin, Bahagi po yan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay pa rin po niyan, uusigin daw muna sa Pilipinas ang sumukong si Kingdom of Jesus Christ Leader Pastor Apollo Kibuloy para sa mga krimeng nagawa niya dito sa bansa o umano'y nagawa niya dito sa bansa ayon naman po sa Department of Justice. Sakali man niya na makonvict ang pastor, dapat munang isilbi ang kanyang sentensya sa Pilipinas bago pahintulutan ng anumang request ng Amerika para yan sa posibleng extradition ng naturang pastor. Dagdag pa ng ahensya na kinikilala nito ang extradition treaty na mayroon ng Pilipinas sa Amerika kung saan nga ay humaharap din ang patong-patong na kaso etong si Kibuloy at nasa most wanted list ng Federal Bureau of Investigation. Una nang inihayag ng Justice o nitong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na susundin nila ang due process sa pag-uusig sa kontrobersyal na religious leader. Ikinalugod din ng kalihim ang pagkakaaresto o pagsuko ng matagal na nagtagong pastor. Isang testamento niya ito sa professionalismo at commitment ng pwersa ng gobyerno sa paggampaan ng kanilang mga tungkulin na kanilang palaging katuwang sa pag-iral ng batas mula't simula pa. Sinabi pa ng opisyal na hindi naging madali ang paghuli sa pastor dahil sa umaapaw na suporta, impluensya, kayamanan at kapangyarihan nitong si Kibuloy.
Nagtulak niya ito sa puwersa ng Estado sa kanilang limitasyon nang hindi nilalabag ang batas at napanatilian niya ang legalidad sa kanilang bawat hakbang hanggang sa matapos ang larong hide and seek sa pastor. Maalala kong sinabi nitong si Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo na sumuko sa mga otoridad si Kibuloy na kasama po ang 4 na kapwa-akusado matapos na bigyan sila ng 24 oras na ultimatum. Ayon sa Philippine National Police, kasama itong si Kibuloy na sumuko sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City, itong sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at maging itong si Sylvia Semenes. Mamaya kuha po tayo ng mga update ba sa sinasagawang pagdinig doon sa Senado kaugnay diyan sa kinasasangkutan ni Alice Go na humarap nga sa pagdinig sa Senado ngayong araw. Mamaya antabayanan po yan, samantala sa iba munang mga balita. Posible namang maharap din sa hukuman ng datihong Pangulo, itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa muloy pagkakanlong sa puganteng si Pastor Apollo Kibuloy na kanyang spiritual advisor. Ayon kay House Assistant Majority Leader at Ako Bicol Party List Representative Jill Bungalon na isa ring abogado, ang dating Pangulo bilang tagapag-alaga ng mga pag-aari nitong si Kibuloy ay una na ring inamin sa mismong TV network nitong si Kibuloy, itong Sunshine Media Network International, nitong buwan ng Marso ng taong ito nang magsimulang umiwas ang pastor sa mga otoridad ay mayroong pananagutan. Ang dating Pangulo na kasapi ng bar ay dapat ding malaman ang umiiral na batas. Iminungkahi rin ng kongresista na dapat ding imbestigahan o kasuhan ang anak nitong si Vice President Sara Duterte at malapit nitong kaibigan na si Senator Ronald Bato de la Rosa ng obstruction of justice dahil daw sa pag-divert sa atensyon ng mga pulis sa paghahain ng warrant laban sa pastor. Sumuko nga itong si Kibuloy sa Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ. Samantala, nais naman ni Manila Representative Joel Chua na imbestigahan ng mga ahensya ng gobyerno ang naging papel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at anak niya si Vice President Sara Duterte sa tangkang pagtakas sa batas ni Pastor Apollo Kibuloy, ang siyang leader ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon kay Chua, ang dating Pangulo ang tumatayo ngayong administrator ng KOJC compound kung saan nga nahuli si Pastor Kibuloy. Sinabi din ng mambabatas na mayroon ding pahayag si Vice President Sara na wala na sa KOJC compound sa Davao City si Kibuloy na maaari umanong sinadyang sabihin upang makapanlinlang. Iginiit pa ng mambabatas na dapat ay nakikipagtulungan ang lahat para mahuli ang mga wanted o pugante sa batas. Si Kibuloy ay naharap nga sa kasong child abuse, sexual abuse at qualified human trafficking. Bukod pa yan sa mga kasong kinakaharap nito sa Estados Unidos. Iginiit din ni Congressman Chua na walang sinuman na mas nakakahigit sa batas kahit pa yaong mga nasa posisyon. Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, kaugnay pa rin po sa tuluyang pagsuko, paglutang nitong si Pastor Apollo Kibuloy ng Kingdom of Jesus Christ. Balik ko tayo dyan sa may bahagi po ng Senado. Itong una naman na pag-appear, una kong paglabas nitong si Alice Go para doon sa pagdinig ng Senado, mga kabombo. At agad po siyang pinakonte nitong si Senator Risa Ontiveros, ang siya pong tumatayong chairman ng komite na dumidinig doon ho sa kaugnayan ng Philippine Offshore Gaming Operator at itong umanong kaugnayan nito ni Pangulo, itong si dating alkalde, dating Mayor Alice Go. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Bombo Genesis, Bombo Everly, bandang alas 8:53 nga nang dumating yung convoy ng Philippine National Police. Bit-bit itong si dismissed Bamban Mayor Alice Go para sa ikinakasang investigasyon ng Senado hinggil nga dito sa Philippine Offshore Gaming Operators at POGO at iba pa. Habang ibinabanga si Go ang sasakyan kung saan nakapalibot ang pulisya, nakasuot na ito ng isang vest at Kevlar helmet. Dakong alas 10 ng umaga naman nang dumating ito sa committee room ng Senado kasamang kanyang abogado na si Attorney Stephen David kung saan nakapalibot din itong mga pulisya. May kita sa mukha ni Go, Bombo Genesis, Bombo Everly, yung pangamba. Taliwas nung ito'y dumating sa bansa mula Indonesia na nakangiti at nakikipag-usap pa. Sa pagdinig nga, Bombo Genesis ay pinatanggal nitong ni Senator Jingoy Estrada kay Go ang kanyang face mask upang makita yung mukha nito habang nagpapatuloy ang investigasyon. Sa pagsisimula pa lamang ng pagdinig, nang galaitin agad si Senator Joel Villanueva kung saan niya binalahura at binastos ni Go ang pamahalaan dahil sa ginawa nitong pagsisinungaling at
pagtakas ng bansa. Bagong pagkakataon ito anya upang isiwalat ni Go ang buong katotohanan sa pagdinig. Giit pa ni Villanueva, kung magpapatuloy yung pogo sa bansa, hindi lamang daw mayor, governor, congressman o senador, at sa halip ay balang araw ay magkakaroon daw ang bansa ng isang pogo-sponsored president. Narito pakinggan muna natin yung bahagi ng pahayag nitong si Senador Joel Villanueva. Alice, binastos mo at binalahura mo ang buong gobyerno, ang buong sambayan ng Pilipino. Hindi ko maintindihan kung bakit nung nahuli ka, parang walang-wala sa'yo. Na-offend po kami. Na-offend po kami. Hindi ko po alam, pero parang ang turing mo sa amin ay kaaway na. Pero ang totoo, Alice, ang totoo, kung magsasabi ka ng katotohanan, kami dito sa Senado ang totoong kakampi mo. Bombo Genesis, Bombo Everly, sa ngayon nagpapatuloy nga itong investigasyon ng Senado hinggil pa rin dito kay Alice Go. Kanina nga bago gisahin itong si Alice Go, nagkaroon ng panandilyang suspension kung saan nagdesisyon si Senadora Risa Hontiveros, ang chairman nga ng komite, na i-cite in contempt itong si Alice Go dahil sa patuloy na pagsisinungaling nito sa pagdinig. Tinanong kasi ni Hontiveros, Bombo Genesis, Bombo Everly, kung siya ba si Go Waping, ngunit taliwas yung naging sagot nito, malayo sa tanong ng chairman ng komite. Patuloy ding itinanggi ni Alice na siyang Chinese na si Go Waping at may kaso na anya na isinampang korte at doon niya ito sasagutin. Pinakita rin sa pagdinig, Bombo Genesis, yung Chinese passport ni Alice Go na may pangalan na Go Waping, ngunit dininay niya rin ito. Itinanggi niya rin yung dokumento ng National Bureau of Investigation kung saan ipinakita yung match na fingerprints ni Alice Go at Go Waping, at lahat, Bombo Genesis, Bombo Everly, ay tinatanggi nito sa pagdinig, maging yung pirma nga nito sa NBI ay itinanggi din nito. So dahil pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senadora Risa Hontiveros kung saan nagmotion nito na i-cite in contempt natong si Alice Go. Alice Go, ladies and gentlemen, is continuing to lie to this committee despite glaring evidence that she is a Chinese national named Guo Huaping, whose father, Jian Zhongguo, is Chinese based on her own declaration in this committee, and whose mother, Lin Wenyi, is also Chinese, based on her own declarations in bank documents, by the way, verified by the AMLAC. This is a blatant defiance of the legislative's constitutional power of inquiry. Lumalabas na pinaglalaroan mo ang aming batas, pinapaikot mo ang mga Pilipino. Pero ibahin mo ang Senado. Ibahin mo ang Senado. I move to cite Guo Huaping, also known as Alice Guo, in contempt of the Senate for testifying falsely and evasively before this committee. Second the motion, Madam. Yan ang bahagi ng citation in contempt ni Senadora Risa Hontiveros laban nga dito kay dismissed Bamban Mayor Alice Go. Dahil sa patuloy na pagsisinungaling dito sa Senado at nanggalaitin na nga itong mga senador, nagsalita din si Senate Majority Leader Francis Tolentino kung saan niya maghahain siya ng petisyon, Bombo Genesis, na hilingin sa korte na dito muna sa Senado i-detain si Go. Gayong ang Senado ang unang may arrest warrant laban sa suspendidong alkalde. Nakikipagtulungan na rin naman ng Senate Secretary sa Tarlac Regional Trial Court para manatili si Alice sa kustodiya ng Senado. Bombo Genesis. Okay. Ano pang susunod na mangyayari dito, Bombo Jesse? Kasi kanina habang pinapanood natin doon sa mga unang mga nagtanong na mga senador, parang wala naman silang napipigya kay Alice Go, no? At kaya nga nagalit na itong si Senator Risa dahil sabi nga niya tuloy-tuloy pa rin yung pagsisinungaling. Hanggang kailan kaya ito magtutuloy-tuloy? Itong pagdinig na ito? Mga hanggang ilang oras kaya abutin? Yes, Bombo Genesis, dahil nga sa patuloy na pagsisinungaling at hindi pagsasabi nitong si Alice Go ng katotohanan, wala pa rin mapiga itong mga senador. Pero ito kasi nagpapatuloy pa rin naman yung investigasyon ng Senado at meron din ng mga Senate sa plenary. Mamaya may session din naman. So abutin to ng hanggang alas 3 agad to, Bombo Genesis. Pero nais kasi niya, dahil nga wala pa rin mapiga itong mga senador kay Alice Go, nais din kasi ni Hontiveros na sa pagtatapos nga ng pagdinig, makabuo ng ruling yung chairman at ang buong komite hinggil nga sa kahalagahan ng usapin ito, particular nga sa Philippine Offshore Gaming Operators at iba pang kaso
dito sa case ni Alice Go, Bombo Genesis. Kasi mahaba-haba na ito, Bombo JC, ano? Kasi maalala ng mga kababayan natin, noong andito pa, last na andito itong si Go Huaping o itong si Alice Go ay mga Marso o mga Abril pa yata noon, ano? Or May. And then sakala na lang nalaman nitong July na wala na pala siya dito. So yun na yung last na pag-appear niya dito sa pagdinig dito, no, Bombo JC? Tama ka riyan, Bombo Genesis, yung last appearance ni dismissed Bamban Mayor Alice Go nung May 22 pa. So kung titingnan natin yung petsa ngayon ay Setyembre na. So matagal-tagal na rin talaga nakabinbin itong investigasyon hinggil dito kay Alice Go, Bombo Genesis. Kaya ramdam mo rin yung gusto ng o kagustuhan ng mga senador na i-wrap up na talaga itong pagdinig. Sige, maraming salamat. Makibalita pa rin tayo sa mga susunod na mga oras dyan, ano, Bombo JC. Maraming salamat. Ingat ka dyan. At live mula rito sa Senado kasi Bombo JC Galvez nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. 19 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian, kinilala ng Philippine National Police ang naging papel ng Armed Forces of the Philippines sa tuluyang paglutang nitong si Apollo Kibuloy, ang siyang founder ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon sa Philippine National Police, naging instrumento ang intelligence service ng Armed Forces of the Philippines para magtagumpay itong naunang nangyaring negosasyon sa pagitan ng tropa ng pamalan at itong si Kibuloy. Sa tulong anya ng Philippine National Police Intelligence Group at ng Intelligence Service ng AFP, naging mapayapa ang negosasyon at maayos ngang napasuko ang matagal ng pagtatago o nagtatagong pastor kasama ang mga kapwa-akusado na itong sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at itong si Sylvia Semanes. Maalalang pinili ho ng Armed Forces of the Philippines na hindi na magkomento sa naging pagsuko ng grupo nitong si Kibuloy kahapon at hinayaan na lamang ang Philippine National Police na magbigay ng kanilang komento. Para sa Armed Forces of the Philippines, sumusuporta lamang ito sa Philippine National Police na siyang pangunahing law enforcement agency ng ating bansa. Malalang ilan sa mga pinangalanan ng Kingdom of Jesus Christ sa pangitan ng legal counsel nito na si Attorney Israelito Torion ay mga high-ranking officials ng Armed Forces of the Philippines katulad nitong sina Army Major General Alan Hambala, itong si Colonel Gilbert Roy Ruiz, Lieutenant Colonel Jubilee Carmel Cabading, Lieutenant Colonel Pete Malaluan at Lieutenant Colonel Ricardo Ray Garcia na silang tumulong para maging matagumpay ang negosasyon. Samantala, umaasa naman si Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na maipapasa kamay na sa Pilipinas ang nagtatagong si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Ito ay kasunod na nga rin ng matagumpay na operasyon laban kina Alice Go, ang dating alkalde ng Bamban Tarlac na ilang buwan ding pinaghahanap ng mga otoridad at dating puganting si Apollo Kibuloy. Ayon kay Secretary Abalos, si dating Congressman Teves ang ikatlo sa listahan ng pamahalaan na maisakustodiya at maiharap sa batas matapos ngang ilang buwan na rin itong pagtatago mula na nga pinangalanan siyang utak ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Patuloy din na niyang ginagawa ng bansa ang lahat ng paraan para maibalik nga dito sa Pilipinas ang dating mambabatas na una na nga naka-house arrest sa Timor-Leste. Kaugnay niya, narito pang bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. Ako, okay. Pangatlo, hopefully, makukuha na rin si Teves. Ito yung pumatay kay Digamo, remember? Yung may the handsman, gano'n. Sa Manila, tulog ako 2 oras, balik naman ako sa iyo dito. Samantala, si Teves nga ay naharap sa patong-patong na kasong kinabibilangan niyan ng murder o pagpatay, frustrated murder, attempted murder. Kaugnay pa rin yan sa madugong pamamaslang sa grupo ni Digamo noong Marso 4 na naklipas na taon sa bayan ng Pamplona, Negros Oriental. Meron na ho tayong 23 minutes bago umakalipas po ang alas 12 ng katanghalian.
Abangan humamaya mga kabombong live report mula ho kay Bombo Jovino Galang mula pa rin po dyan sa may custodial center ng Philippine National Police habang patuloy pong binabantayan din ito kung kalagayan nitong si Pastor Apollo Kibuloy mula ho sa pagpapasakamay ho kagabi, no? Dyan sa may custodial center ng Philippine National Police dyan sa may Campo Crame. Abangan pong live report po dyan mamaya. Pero bago ho tayo umusad sa iba pang malalaking mga balita na nakahanay dito po sa ating palatuntunan mga kabombo, bigyang daan po muna natin ito kung naging interview ng Bombo Radio Philippines kay Kingdom of Jesus Christ Legal Counsel Attorney Israelito Torion. Siya po ay na-interview ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan po ng exclusive interview kanina. At ito, pakinggan po natin mga kabombo yung ilan pong bahagi ng naging usapan nitong si Attorney Torion at ng Bombo Radio Philippines. Attorney Torion, may naging papel ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagsuko po ni Pastor Kibuloy? Honestly, wala po. As to this decision kasi ni Pastor, biglaan yun eh. He decided to surrender. I was only informed nga na nakabalik siya dun sa compound. Kahapon lang, in the morning lang, nung nalaman ko, na-confirm ko na, uy, nandyan pala si Pastor. Kaya I can confirm na wala pong involvement si Presidente Duterte dito. Okay. Totoo ba na nagkaroon po ng ultimatum ang Philippine National Police kaya po nag-trigger para daw sumuko si Pastor Kibuloy? Honestly, sir, that's news to me, no? That's news to me. We did not, hear any ultimatum. Ang buong katotohanan, September 7 po, may isang high officer na nagpadala sa akin ng text message at nagsabi, Attorney, gloves off na tayo ha? Si Senator Bato mismo ang nagsabi na kailangan armado kami pag mag-search kami. So, yun ang gagawin namin. Kung sino haharang, dadakpin namin. At may intelligence report kami na may naka-assign na pulis na mag-aresto sa akin, Ma'am Loren Padoy, doon sa mga banateros. Yun ang totoo. Pero as to formal ultimatum, with all honesty, hindi po namin alam yun. Okay. Another question, Attorney. Saan ba nangyari yung pagsuko? Dahil may mga conflicting information na ito raw ay nangyari dun sa, kumbaga, may negosasyon dun sa may bundok o kung saan man yun. O ito'y dyan talaga sa compound ng Kingdom of Jesus Christ? Sir, honestly, it was only yesterday in the morning that I was able to confirm na nakabalik pala si Pastor sa compound, no? And doon siya, yung kasing ACQ, Apollo Kibuloy College of Ministries, yung Bible School, yan yung paboritong i-unli search ng mga pulis at hindi talaga siya nakita. At yun ang napili ni Pastor na doon niya i-meet yung taga-ISAF po at saka yung PNP. I have to clarify, at first hindi talaga gusto ng ISAF na ma-mention sila, yung taga-AFP po. Pero yun po kasi ang katotohanan eh. And marami ng version na lumabas. And I have to tell the truth. We contacted the armed forces through the assistance of Governor, Hubahib of Davao del Norte. Kasi yung kausap namin sa PNP po, very respectable, honorable police officer si General Silo, no, provided us with the option of surrendering. Pero may request kami, so tinuloy lamang namin yung efforts ni General Silo, but this time with the cooperation of the AFP po. Kaya doon namin minute yung taga-ISAF at saka si General Macapas ng intelligence ng PNP doon sa paborito po nila na i-search po almost every day sa Bible School. Okay. Attorney, mayroon kasi kayong request prior to this na maglabas si Pangulong Marcos ng dokumento na nagsasabing hindi ibibigay sa Estados Unidos. Pero wala naman po yung dokumento pero lumabas itong si Pastor Kibuloy. Ano po ang masasabi po ninyo dito? Kailan ba nag-decide si Pastor? Sir, to be honest with you, meron pong high official na nagperma. Hindi ko na lang po
isasabi kung sino, that can also bind the president. No? That is enough na siguro. Hindi ko lang isabi kung sino. So, ang sa amin lang is balido ba yun na request? Hindi po yung condition, request po. That is valid because extraordinary rendition, yung basta ka na lang i-transmit yung custody mo sa ibang bansa is illegal under the Philippine laws. No? If you will read Section 48 of the Anti-Terrorism Act, that is there is a proviso there, there's a provision ban on extraordinary rendition. So what we were requesting, or what Pastor Apollo Sikibuloy is pursuant to law. Tapos if you will read also Article 11 Section 2 of the Extradition Treaty, ang sabi po doon, the requested state may postpone the extradition of a particular citizen, no, of a requested state if he is facing a prosecution or where judicial proceedings against him are undertaken, no. Pwede, yun ang sana ang naging basis namin na kung pwede tapusin muna yung extradition process dito bago siya bago bago kung meron mang extradition proceedings talaga sa US, bago siya i-transmit doon sa US. Kasi sa section 1 kasi niyan, sir, sa extradition treaty natin, may option yung requesting state to allow the requesting state, no, na i-transmit muna yung jurisdiction sa kanya doon sa, let's say, sa US. Pwede siyang hiramin ng US, i-try doon at prisuhin doon indefinitely. Of course, any Filipino would like the government sana to insist doon sa section 2. Ay, option naman natin yun eh. Kaya nga, reasonable talaga na request po yun. Nakita yun ng isang opisyal at nag-agree po na magperma po siya. As to who is that official, please, sa amin na po yun. Okay, so ano naman po ang plano ng inyong panig dito kay Brigadier General Nicolas Torre III? Dahil the past days, nagbabatuhan ng kumbaga mga patutsada and everything, ano? May mga pagkakataon pa na merong mga nasasaktan. So ano po ngayon ang plano ng Kingdom of Jesus Christ dito kay General Torre kung meron man? Sir, hindi lang nasaktan, may namatay po, 4 po na heart attack, 4 po na bata na nagkaroon ng severe anxiety attack, 59 po lahat na na ospital, nadulog sa ospital. May mga vehicles po unilaterally confiscated. Yung cathedral po na simbahan, ginawang advance command post, yung eskwelahan, ginawang tunneling operations. Pero sabi ni Pastor sa kanya, he has no rank in his heart, he has no hatred, but everything should come with justice. So, ang plano namin kay General Torre is wala po kaming galit sa kanya, no? Alam namin na sinusunod lang din niya ang utos ng kanyang nakakataas. Pero it should come with justice likewise, no? Siguro kung mag-sorry siya later on kay Pastor, alam mo, malaki yung heart ni Pastor, pero as of now, I am following his instruction. Pasensyahan na po, file muna kami ng kaso po. Okay, finally, Attorney, kung ipapatawag po ng Senado si Pastor Kibuloy dahil may mga investigation the past months, haharap din po ba si Pastor Kibuloy dito? Honestly, I was not able to discuss that with him last night. No, that's a decision entirely up to him. No. And whatever may be his decision is, I will respect it. And of course, since he is already under the custody of the law, no, baka mag-attend siya. Yun lang, hindi talaga ako definite kasi hindi ko pa yan na-bring up sa kanya. Okay. With that, maraming salamat po, Attorney, at mag-ingat po kayo. Salamat po. Salamat. Bahagi po yan ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines, mga kabombo, kay Attorney Israelito Torion. Siya pong nagsisilbing legal counsel ni Pastor Apollo Kibuloy at legal counsel din ng Kingdom of Jesus Christ. Oras na natin, meron na lamang ho tayong 27 minutes bago ho sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga updates ho tayo, nais naman nitong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na mapalitan si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco. Anya, nawalan na sila ng tiwala at kumpiyansa sa hepe ng Bureau of Immigration. Kasunod po yan ng pagkakapuslit palabas ng bansa ng grupo nitong si dismissed Bamban Mayor Alice Go at umano'y pag-issue ng mga visa sa mga peking korporasyon.
Sinabi pa ng kalihim na nakausap na niya si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa naturang isyu. Nauna na ngang idinulog na Secretary Remulla ang naturang mga concern kaugnay sa Bureau of Immigration Chief. Mahigit isang buwan na ang nakakalipas. May kinalaman pa rin po yan sa mga alegasyon na pag-i-issue ng working visa sa mga peking korporasyon para dalhin ang mga illegal gambling workers dito sa bansa. Sinabihan na umano niya si Commissioner Tansinko na kanselahin ang naturang mga visa, subalit wala itong ginawa. Mistulang kalakaran na anya ito na ginagawa sa nakalipas na taon o mahigit pa. Sa ngayon, wala pang pahayag sa panig nitong si Tansinko kaugnay pa rin sa mga akusasyon ng hepe o ng kalihim ng Department of Justice. Samantala, hindi rin kumbinsido itong si Secretary Remulla na pumuslit ang grupo nitong si Go sa pamagitan niya ng pagsakay sa maliit na bangka. At kumbinsido anya siya na gumamit sila ng ibang pasaporte at sumakay sa private plane o chartered flights dahil na rin anya sa pag-unapakamarangyang pamumuhay nitong si Alice Go at hindi kayang magtiis ng ilang araw sa bangka ng walang privacy. Subalit nauna nang nanindigan ang Bureau of Immigration na sa illegal na umalis ang ng bansa itong sina Go nang hindi dumaraan sa regular immigration inspection dahil walang Philippine stamp na nakita sa kanilang mga pasaporte. Samantala, gumamit umano si dismissed Bamban Mayor Alice Go ng look-alike para makatakas sa mga otoridad. Ayon yan sa source mula sa National Bureau of Investigation. Napag-alaman din ng usisain ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation si Go noong Setyembre 5 habang nag-aantay ng clearance mula sa Immigration Authority sa Indonesia kung saan siya inaresto para may uwi dito sa Pilipinas. Dito, kinastigo ang dating alkalde kaugnay sa pinanotaryo niyang counter-affidavit sa reklamong qualified human trafficking. Gayon din ang napaulat na paggamit niya ng doppelganger at kaugnay sa inisyong NBI clearance sa kaniya. Ipinakita din ni NBI Assistant Director for Investigation Service Lito Magno kay Go ang isang larawan ng babae na hawig niya at tinanong kung siya ang nasa litrato. Itinanggi naman ito ng dating alkalde at sinabing isa sa kanyang staff ang babaeng nasa larawan at pabirong sinabi na slimmer version niya ito. Matatandaan nga na una nang sinabi ng NBI noong huling bahagi ng Hulyo sa isang pagdinig sa Senado na may sightings kay Go sa Bulacan bago pa man i-issue ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang arrest order laban sa kanya. Subalit wala namang nakita o nahuli ang mga otoridad ng puntahan ng naturang lokasyon. Nauna na ring napaulat base nga sa Presidential Anti-Organized Crime Commission na namataan umano si Alice Go sa may Imon Polo Beach Resort sa Zambales noong July 14. Subalit pinabulaanan naman ito kalaunan ng may-ari ng resort na si Raymond Ronquillo. Anya, posible daw na napagkamalan lamang nilang si Alice Go ang front desk sa resort na kahawig ng dating alkalde. Bagamat inamin naman ng resort owner na minsan nang nagtungo si Go doon na may mga kasama, subalit noon pang Marso yan ng nakalipas na taon. Samantala, ipinaliwanag naman ni PAOK spokesperson Winston Casio na humingi na siya ng dispensa sa nangyari. Inihayag din ng opisyal na marami talagang kamukha ang dating alkalde. Subalit iginiit naman na ipinatupad lamang nila ang isang mission order o legal document para maaresto na si Go. Samantala, magkakabumbukap po siniguro naman ng Pilipinas at ng Indonesia na palalakasin pa nila ang ugnayan lalo na doon sa law enforcement. Ito'y kasunod pa rin na naging pulong ng Association of Southeast Asian Nation National Police o ito ho'y mas kilala sa pinaikling tawag na ASEANAPOL na nagpulong ang Indonesia at Philippine authorities kaugnay nga po sa pagpapauwi kay dismissed Bamban Mayor o Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Naaresto itong si Alice Go noon pong Huwebes, September 5 sa pakipagtulungan ng Indonesia National Police at ng Philippine National Police. Nito naman pong Setyembre 6, agad namang na-turnover itong si Go kina Interior Secretary Ben Harabalos Jr. at Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil na siyang nanguna sa pakipag-usap at pagsundo upang maibalik sa Pilipinas itong si Alice Go. Pinasalamatan ni Secretary Abalos at Philippine National Police Chief Marbil ang Indonesian government at sina Interpol Chief Police General Listio Sigit Prabowo at Inspector General of Police Krishna Murthy
na siyang nanguna sa pag-aresto kay Go sa Tangerang City doon ho sa may bansang Indonesia. Ayon sa Shanapol, ang organisasyon o operasyon ay nagpapakita lamang ng pagkakaisa ng naturang police service sa paglaban sa transnational crime at iba pang mga complex cross-border crimes nang mapanatili ang hustisya at ang kapayapaan sa buong rehiyon. Humarap si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga international trader sa may ginanap po na 2024 Philippine Strategic Trade Management Summit dito sa may Taguig City. Ang summit ay isa pong mahalagang kaganapan na nakatuon sa pamamahala ng strategic trade dito sa bansa. Layunin nito na palakasin pa ang mga pandaigdigang pakikipagsosyo at isulong ang kapayapaan at katatagan sa Indo-Pacific region. Tinatalakay sa naturang summit ang mga latest trend, issues at mga hamon sa naturang lupon. Saklaw din ng usaping ito ang teknolohiya at software na magagamit sa civilian at militar at sa paglaganap ng weapons of mass destruction. Dumalo naman sa naturang event ang mga kilalang international personalities, kabilang ang Undersecretary of State for Arms Control and International Security na si Ambassador Bonnie Jenkins. Nakatakda namang magbigay ng talumpati si Pangulong Marcos. Si Jenkins naman ay nasa Pilipinas nga upang makipag-usap sa mga opisyal ng Pilipinas at talakayin ang pagpapabuti pa ng bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika. Ang kaganapang ito ay nagpapakita rin ng patuloy pa na pagsisikap na tiyakin ang responsableng mga kasanayan. Hindi lamang yan sa kalakalan, kundi para tugunan din ang mga isyu na may kinalaman sa seguridad sa Indo-Pacific region. Meron na lamang po tayong 20 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pang mga development, pinuri ho ng mga lider ng Kamara de Representantes ng Philippine National Police at Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines para yan sa pagkakaresto sa puganteng religious leader na si Apollo Kibuloy sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ nito hong araw ng linggo. Panawagan po ng mga mababata sa mabilis at masusing paglilitis at tiyaking makakamit ng kanyang mga biktima o umano'y mga biktima ang katarungan, kabilang ng mga biktima ng child abuse at human trafficking. Itong si Kibuloy na sumuko po sa Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines ay dumating sa Villamor Air Base noon pong linggo, kahapon ho ito, mula Davao City at agad na inilipat sa Philippine National Police Custodial Center sa may Campo Crame sa Quezon City. Muli ring kinondenan nitong si Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. na nagsisilbing chairman ng Committee on Human Rights sa mga umano'y akusasyon laban kay Kibuloy na tinawag niyang mga gawa ng kasamaan at binigyang diin ang pangangailangan sa agarang paglilitis upang makamit ng mga umano'y biktima ang hustisya. Ayon naman kay Santa Rosa City Representative Dan Fernandez, na siya ring chairman ng Committee on Public Order and Safety, ang pag-aresto kay Kibuloy o pagsuko nitong si Kibuloy ay isang mahalagang hakbang sa laban sa human trafficking at ang pangangailangan na agad na maghatid ng katarungan. Binigyang diin naman itong si Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na siyang chairman ng Committee on Dangerous Drugs na ang mga kaso laban kay Kibuloy ay hindi lamang tungkol sa isang individual, kundi tungkol sa pagwasak ng malalim na mga sistema ng pang-aabuso. Pinuri rin nitong si Antipolo City 2nd District Representative Romeo Acop Jr. ang nagsisilbi rin pong chairman ng Committee on Transportation ang pag-aresto kay Kibuloy bilang isang, o tinawag po niya ito bilang isang malaking tagumpay sa laban kontra human trafficking at pang-aabuso sa mga bata. Nakikisa rin si abang lingkod Representative Joseph Stephen Paduano na siyang chairman din ng Committee on Public Accounts na mabilis na aksyon ng mga tagapagpatupad ng batas. Binigyang diin ng mababatas ang pangangailangan na protektahan ng mga karapatan o karapatang pantao at ang mga mahihinang individual mula sa mga pananamantala. Etong si Kibuloy, mga kabombo, ang self-proclaimed Son of God at siya pong pinuno ng Kingdom of Jesus Christ. Naaresto nga ho nitong linggo o sumuko nitong linggo matapos ang ilang linggong search operation sa kanya dyan sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa may Davao City. Kabilang sa mga kasong kinakalap po nito ay ang paglabag sa Republic Act No. 7610 o ito ho ay ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act at ang Republic Act 9208 para po yan sa Qualified Human Trafficking
na may mga warrant of arrest na inilabas ng mga korte sa mga lungsod po ng Davao at Pasig. Etong si Kibuloy, mga kabomboy, matagal na rin pong nahaharap sa aligasyon ng pananamantala ng mga kababaihan at mga menor de edad bilang bahagi po ng kanyang relihiyosong gawain. Taong 2021, inakusahan rin itong si Kibuloy ng US Justice Department ng sex trafficking sa mga batang babae at kababaihan edad 12 hanggang 25 na umano'y pinilit sa sexual na relasyon habang sila ay nagsisilbi bilang mga pastoral. Maaari namang umabot sa mahigit kalahating milyon ang bilang ng mga kandidatong maghahain ng kanilang kandidatura para yan sa Mayo taong 2025 o 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, pinaghahandaan na ng komisyon ang nakatakdang filing o paghain ng Certificate of Candidacy kung saan hindi lamang mahigit kalahating milyon ang posibleng bibisita sa mga opisina ng komisyon kundi maging ang mga supporter ng mga kandidato. Sa 2025 elections, sa abot sa kabuang 18,279 na mga posisyon ang pupunan. 12 dito ang para sa mga senador, 254 para naman sa district representative at nasa 63 para naman sa party list representative. Meron ding 82 na probinsya ang mangangailangan ng gobernador at vice-gobernador at 800 naman para sa mga provincial board member. Para naman sa city level, 149 na syudad ang mangangailangan ng mga alkalde at vice-alkalde, habang mahigit 1,000 naman para sa city council position din ang pupunan. Para sa municipal level, aabot sa 1,493 na mga bayan ang mangangailangan ng alkalde at vice-alkalde at kabuang 11,948 naman para sa municipal councilor. Samantala, sasabay din sa 2025 midterm elections ang pinakaunang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dito ay pipili ang mga residente ng 32 na kandidato para yan sa parliament at 4 na po naman ang pipiliin bilang kinatawan ng mga local party list. Magsisimula ang filing ng Certificate of Candidacy mula po yan Oktubre 1 hanggang sa Oktubre 8 ng kasalukuyang taon. Meron na lamang tayong 14 minutes bago mag-alauna ng hapon. Sa iba pang malalaking balita, mga kabombo, bumalik na raw sa West Philippine Sea yung mga sasakyang pandagat at mga barko ng China matapos itong panandali ang paglisan ng mga ito dahil po yan sa bagyong Enteng noong nakaraang linggo, ayon kay US Maritime Security Expert Ray Powell. Anya, lumabas automatic identification system tracking na hindi bababa sa 6 sa Kyong Sansha U Maritime Militia Ship ng China at isang Coast Guard vessel ang naobserbahan naglayag mula ho sa Panganiban Reef o ito'y kilala rin sa tawag na Mischief Reef patungong Bajo de Masinloc o dyan po sa may Scarborough Shoal malapit po sa Zambales nito pong araw ho ng linggo. Nauna nang iniulat nitong si Powell na 6 ang mga barko pa ng Chinese Maritime Militia ang umalis sa Bajo de Masinloc bago po tumbukin ng bagyo ang West Philippine Sea. Papasok na po sa China at Vietnam. Subalit nanatilian niya sa reef ang isang 111-meter na Chinese Coast Guard ship na may body number na 3305. Pangbalita, uungkatin ng Quad Committee ng Kamara ang pagbaha umano sa merkado ng ilegal na droga mula sa China sa panahon niya ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Partikular ang malalaking volume ng shabu na pumasok sa Pilipinas noong nakalipas na administrasyon. Tinukoy din ng komite ang pinakamalaking kaso ng smuggling ng droga sa kasaysayan ng Pilipinas na lahat nila ay nagmula sa China at nangyari naman sa unang 3 taon ng pamamahala ng nakalipas na administrasyon. Nangyari rin nila ito sa kasagsagan ng kontrobersyal na relasyon ni Chinese President Xi Jinping at ng dating Pangulong Duterte. Iginiit din ng komite na nakompormiso ang soberanya ng Pilipinas sa naturang alyansa kung saan ang Pilipinas ay nagmistulang lalawigan na ng China. Kabilang din sa mga tumutumbok ng Quadcom ang mga nangyaring paglabag sa karapatang pantao sa pagpapatupad ng war on drugs ng dating Pangulong Duterte. 13 minuto bago mag-alauna ng hapon.
Update din ho tayo, mga kabombo. Day 1 ho ngayon, unang araw na paglisan po ng mga miyembro ng Philippine National Police matapos nga po yung tuluyang pong pagsuko kahapon o kagabi nitong si Pastor Apollo Kibuloy ng Kingdom of Jesus Christ. Kamusta na ho kaya dyan sa may Kingdom of Jesus Christ compound? May live report dyan ang Bombo Radio Davao. Ilito Torion, ang legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ na nagmula umano sa bundok si Pastor Apollo Kibuloy bago pa man ito sumuko sa intelligence service ng AFP kahapon ng hapon. Inihayag ni Torion na patunay lamang umano ito na wala at hindi nagtatago si Kibuloy sa KOJC compound sa buong panahon ng operasyon ng PNP na tumagal ng halos 16 na araw. Dagdag pa ni Torion na mas malaki ang tiwala ni Kibuloy sa AFP kaysa sa PNP kaya nakumbinsi itong sumuko na lamang. Ibinunyag naman ni Torion na noong September 8 na umaga lamang niya nalaman na nasa loob ng KOJC compound si Pastor Kibuloy upang i-check umano ang kanyang mga followers. Sinabi rin ni Torion na nakipagkita muna si Kibuloy sa kanyang miyembro upang ipaalam ang kanyang pagsuko. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Attorney Israelito Torion. Ito, I have to tell the truth. Pasensya na po sa ISAF kasi ayaw sana nila ma-mention pero kailangan malaman ng taong bayan. Kasi si Pastor, ang trust po niya sa AFP, no? Well, it was really a surrender, no? It was really a surrender kasi hindi naman talaga siya nakita ng mga pulis, no? Pero hindi talaga nila nakita si Pastor. So, nung pagbalik niya, nung September 7, doon kami sa likod, no? Nagkita po ni Pastor. Yan ang naging pahayag ni Attorney Israelito Torion, ang legal counsel ng Kingdom of Jesus Christ. Maalala rin na sinabi ni Torion kahapon na galing umano sa North Cotabato si Pastor Kibuloy bago pa man ito sumuko sa Kingdom of Jesus sa kapulisan o sa AFP kahapon, pero pinanindigan ng PNP na nasa loob mismo ng KOJC compound na sumurrender si Pastor Kibuloy. Samantala, unti-unti na rin bumabalik sa normal na buhay ng mga KOJC members matapos lisanin ng libo-libong PNP personnel ang kanilang compound simula pa kagabi. Halos magdamag ring naglinis sa loob at labas ng kanilang compound ang mga KOJC members dahil sa dami ng mga basura at kalat na iniwan ng kapulisan na nagbabantay sa loob ng KOJC compound sa 16 na araw. Nagkamayan at nagkayakapan ang mga KOJC members at mga pulis upang ipakita na kahit nagkaroon pa man ng kaguluhan at hindi pagkakaunawaan sa bawat isa, mangingibabaw pa rin umano ang pagmamahal. Sa panig naman ng PNP, nagsagawa ang mga miyembro nito ng pagsasaya kagabi hanggang madaling araw, Bombo Jen at ang mga kabombo, kung saan naghanda si PRO 11 Regional Director Police Brigadier Nicolas Torre III ng maraming mga beer at lechon para sa kanilang hapunan bago bumalik sa kanilang mga mother unit. Actually, Bombo Jen, bago pa man tayo nag-report dito, maraming dumaraan din na mobile patrol ng kapulisan, even na mga buses nila coming from PRO 11, papauwi na doon sa kanilang mga kanilang mother unit. Bombo Jen, how's that? So, paano yan? Yung dating traffic na kinukos nitong barikada dyan, wala na, hindi na naobserbahan ngayong araw? Bombo Jen, maluwag na ang daloy ng trapiko dito actually in both ways, no, papunta at palabas ng Davao City. Yun lang kasi kanina may mga pasok na sa mga katabi ng mga paralan malapit dito sa KOJC compound. And actually, may mga nakita tayo, no, na ilang mga estudyante o mag-aaral ng Jose Maria College na siyang pagmamay-ari ng Kingdom of Jesus Christ. May mga ilang mga estudyante na pumapasok sa JMC, pero sabi nga nang nakausap natin kaninang ilang mga members, no, kaninang umaga,
wala pa daw umanong advisory na babalik ang mga estudyante sa face-to-face classes. So most probably tomorrow, kasi nga naglilinis pa sila kasi nga masyado dong mapanghi, no? Lalo pat doon sa JMC basement, may pasintabi po sa mga kumakain ngayon na doon daw umiihi ang iilang mga pulis dahil sa kakulangan din ng portalets na ibinigay ng PRO 11. Sige. Makibalita pa rin tayo sa mga susunod na mga araw, Bombo Danica. Maraming salamat. Ingat kayo dyan sa Bombo Radio Davao. Mula rito sa KOJC compound, ito si Bombo Danica Baguio para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kuha na po tayo ng ating mga provincial report, mga kabombo. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Bombo Radio Kawayan, Bombo Ever. Ito kong paglilitis daw, mga kabombo, sa mga kasong kinakaharap nitong si King daw Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy, malaki daw ho na hamon para ho sa judicial system ng bansa. Ito ho'y batay naman sa statement ng dati hong nagsilbing presidente ng Integrated Bar of the Philippines. Update po tayo mula sa Bombo Radio Kawayan. Malaking hamon ngayon para sa justice system ng bansa kung paano nila tututukan ang mga kasong kinakaharap ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Attorney Domingo Egon Cayosa, ang dating presidente ng Integrated Bar of the Philippines, sinabi niya na hindi lamang dito sa Pilipinas may kinakaharap na kaso si Kibuloy, kundi pati na rin sa Estados Unidos. Dahil dito ay kinakailangang tiyakin ng pamahalaan na tapusin muna ang paglilitis dito sa bansa bago ipasakamay sa Estados Unidos ang pastora. Notoriously slow kasi anya ang justice system sa bansa, kaya naman kailangan umunong ipakita sa taong bayan at sa ibang bansa na kahit papaano ay gumagalaw ito sa tamang pamamaraan. Samantala, hindi umano maituturing na voluntary surrender ang ginawang pagsuko ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Anya, napilitan lamang si Kibuloy na sumuko dahil sa wala na umano siyang ibang mapupuntahan. Pinapalabas lamang umano ng mga abogado nito na nag-voluntary surrender ang pastor para mapababa ang kanyang sintensya. Gayunpaman, malinaw na naaresto pa rin siya ng mga otoridad dahil sa pagsisilbi nila ng warrant of arrest na umabot ng ilang linggo. Maituturing lamang itong voluntary surrender kung kusang sumuko si Kibuloy nang hindi na nagpapagod pa ang mga otoridad para hanapin ito. Kaya nga nawawalan ng tiwala at paniniwala ang taong bayan sa ating hustisya kasi nga sobrang bagal. Pwede namang bilisan kung gusto . Matataas ng sweldo ng mga piskal, mga huwes, mga PAO, kami rin mga abogado, kuminsan kami rin ang gumagawa ng delaying tactics. So, seryosohin. Meron na tayong new rules and preliminary investigation. Gamitin. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ilang mga legal luminaries, mga kabombo, hindi rin po naniniwala na tatawaging voluntary surrender. Iyan pong pagsuko nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Bakit po kaya? Update po tayo sa pamamagitan po ng Bombo Radio Dagupan. Hindi matatawag na voluntary surrender ang pagkakaaresto kay Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Francis Dominic P. Abrila, ang legal at political consultant, umabot na kasi sa 2 hanggang 3 linggo ang nagawang paghahanap sa puganting pastor, kung kaya't malinaw na nakapaglaan na ng oras at manhunt ang hanay ng kapulisan sa bansa dahilan upang hindi na ito matatawag pang voluntary surrender. Hindi na rin maipapataw paani ang posibilidad sa pagpapababa ng penalty ni Kibuloy dahil lumabas lamang ito nang magbigay na ang hanay ng kapulisan ng isang ultimatum na hanggang 24 hours at kung hindi tutugon ay hindi sila magdadalawang isip na pasukin ng isang gusali na ipinagbabawalan na makapasok ang mga ito. Nakikitaan naman aniyaan ng posibilidad sa aspeto ng law enforcement agency ng bansa ang pagkakaroon ng pagkakataon na mabuksan na rin ang iba pang mga sanga sa kanyang kaso. Hinggil naman sa kasong kinakaharap nito sa Estados Unidos, prioridad muna sa ngayon aniya na tapusin ang hakbangin o ang court processes and procedures sa bansa
at tuluyang iharap din sa Estados Unidos bilang pagtugon sa treaty sa ibang mga bansa. Si Kibuloy ay nasa kustodiya na ng hanay ng kapulisan sa Custodial Center sa Camp Crame nitong linggo ng gabi na siyang nakikitang taktika niya ng Department of Justice upang ipakonsolidate si Kibuloy sa labas ng Davao at hindi masabi na home court niya ito. Mukhang hindi soon na maita-turn over siya sa federal government of United States. Ang interest naman, on the other hand, of the government of United States dito, hindi naman magpe-prescribe yung crime na ina-allege nila sa accused dahil it's as if nakatol or mag-i-stop muna yung prescriptive period. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras na natin magkakabombo 3 minuto bago mag-alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo, Kasar Nation, muli po namin kayong iniimbitahan na maliban po sa News Center Makati, pwede rin po ninyong matunghayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Diyan po ang ating Facebook page, TikTok account at YouTube channel at maging ang Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para pa rin sa dagdag na mga balita at mahalagang impormasyon, tutok lamang po sa ating mga estasyon sa probinsya. At katulad po dito po sa Luzon, pwede po ninyong matunghayan mga kabombo ang ating mga provincial station dyan sa may bahagi po ng Northern Luzon, katulad po ng Bombo Radyo Kawayan, Bombo Radyo Dagupan, Bombo Radyo Baguio at dyan sa may Bicol region ng Bombo Radyo Legazpi. Sa Luzon area pa rin, maaari nyo pong tutukan ang Bombo Radyo Tugigaraw, Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union at ang Bombo Radyo Naga. Mga kabombo Kastar Nation, bago tayo magtapos, samahan nyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo, Kastar Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 107 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligan sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 sa gihapon. Komprimo Bombo Cham Blanco Hofer.
Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Unahon anay naton ining latest nga interview sa kay former City Mayor Jed Patrick Mabilog. No, gin-interview ini siya banwa kag sanding sa iya sining statement gusto niya gid kuno nga magpauli diri sa syudad sang Iloilo. Gusto niya nga magpakalinong kag magpakatawhay kay ever since nga angot ang iya sining pangalan sa illegal nga droga tubtob sa sining matinyon way man sa may gindiga, no, nga konkreto nga mga ebidensya agud nga ini siya ang maangot sa illegal drug proliferation kag at the same time ti makabig nga isa iya ka drug lord na protector. Ari bala ang interview sa kay former City Mayor Jed Patrick Mabilog. For cases to be filed against me in terms of these drug related cases, and till now there's none because they have nothing against me. There is this fear of my life and of my family, man, because after God, it's my family that matters most. So if there is the threat, we've decided not to return until such time that we would be able to see that things are favorable, meaning that we can finally find justice, just like what is happening right now in Congress. And I would like to thank Congress of the invitation to appear in their Quad Committee. At this particular moment, simple lang po ang gusto ko. Gusto ko lang po umuwi. Gusto ko lang namin ng peace. There you have it, si former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Why na siya makapauli? Dili kay ginasiguro niya man ang seguridad mo. Sang iya sining pamilya sa mutong nga tsimpo. Sa aton sining mga kabombo, gusto niya nga magpauli, no? Kag gusto niya lang kuno nga magpakatawhay. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang man nga mga impormasyon diri sa aton sining pagpangalagad subong ginapatubang dito iya sa bahin karon iya sang sa Congress ni o kun sa Senate, no, ara ang presensya ni DILG Secretary Benhur Abalos, no, kaupod sa sining mga kopdanan ni Pastor Kibuloy kag siya mismo, no, sa aton sining mga kabombo. Standby kay i-check naton ina sa dili lamang madugay diri man sa aton sining pagpalayag sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no. Si Pastor Apollo Kibuloy kag iya sining mga kaupdanan ining mga akusado ginatubang na karon sa publiko sang DILG. Sa aton sining mga taga-Palamati kunya ko magsala ang ining nagaputos sang iya sining iyang lawas, no, sa aton sining mga kabombo. Muni si Pastor siguro but later on siguro balik-balikan ta na diri man sa aton sining pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo, no, sa aton sining karon nga mga kauturan. Ang oras naton sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na kaligad sa takna sini nga launa, no. May isa kita dira ka clip engineer, no, ang pagpatubang gid bala sa publiko kag i-check naton karon kay ining tawo nga nakaputos ang iya sining itsura, ina na ara siya na kang kalo niya may tatak nga gilamo, no. Tapos ang iya sining ano nang tawago do scarf ya sa aton sini mga kabombo. Same sa picture man nga gin-release antes nga ginapayag nga nag-surrender ining puganteng pastor sa aton sining mga kabombo. Pakita tang picture tublat gina, engineer liog ko, nan arao na amo na siya, amo nang kalo ni pastor sang ini siya ang nag-surrender sa ISAF, no, sa aton sining mga kauturan, Intelligence Services of the Armed Forces of the Philippines.
Ang ginpresentar ni DILG Secretary Benhur Abalos, pareho sang bayo, ang iya sining ginaburambod sa iya sining liog, daw kasubong man to, no? Kag ti ginapatihan nga ini siya, amo si Pastor Apollo Kibuloy. Sa aton man sinikaron nga mga kabombo. Anyway, kananganon ta lang, ang chimpo, basi makakuha kita sa direkta man sining mga feed dito sa bahin karon iya sa Department of Interior and Local Government. Sa mga nagapanguna nga mga balita lokal diri sa aton sining pagpangalagad, ginpatawag or ipatawag ni Gov Toto ang tanan sining mga kontraktor nga may mga ongoing projects diri iya sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Ini kasunod sang madamo sini iyang reklamo, no? Sa mga ongoing projects kay mga kalabanan gin sinadri kag very common amo ang kakulang sang early warning device. Sa aton sinimatag palamati. All right, check ta. Ang statement tabi ni DILG Secretary Benjamin Abalos. Mga biyan, may kantanan sa sining nasambit karon nga pagpresentar sa kay Pastor Kibuloy kag sa iya sin mga kopdanan ng mga akusado. Ari sa isa iya ka press conference nga ginahiwat man karon, Banwa. Sa mga pulis sa pagsusunod ng warrant, kahit nung una pa, meron ba kayong mga kakasuhan doon? At meron bang kilalang personalidad na kakasuhan ang PNP? At sino-sino po ang mga ito? Kung ako dapat sa mga nangyari, no, papakumpal ko ito kay Chief PNP at sa ating mga sa PNP para tingnan na lang. Kasi tingnan nyo naman, what if baliktarin natin ang kwento? Ngayon, masaya tayo rito. Masaya tayo. What if baliktad? What if hindi namin nakita si Pastor Kibuloy? Malamang, people will be calling for my resignation. They will be calling for the head of General Marbil or General Torre at that. Ito mga taong to, baliktarin natin. At sinabi nga ng council niya, binantaan kami dalawa, na maski mag-retire daw siya, ay katakot-takot na demanda ang aabutin daw namin. Kaming tatlo. Just to show you a few things, andiyan ba yung mga demanda ko? Pakilabas nga. These are just of the cases na tingnan sa amin. Para lang alam po ninyo. No? Di ba't yung sa demanda nila? Iharap pa. Ginapakita ang mga kaso nga gin-file sa kampo ni Kibuloy, ni Pastor Kibuloy batok sa kay DILG Secretary Abalos. No, ako kasama ko si matter of writ of amparo and habeas data in favor of petitioners Kingdom of Jesus. No. Unang kaso po yan against Benjamin Abalos as DILG, ibig sabihin na et al. And others, General Marbil, General Torre. Marami po kami mga defendant dyan. Tinal po ito sa Davao. Pangalawa, next. Okay, Sonia Adincola against Benjamin Abalos Jr., Romel Marbil, Martinez, Oliver Lee, etc. No? Violations of domicile, interruption of religious worship, offending religious feeling, grave threats, no? Napakadami po nito. Nakadyan yun. Next. Rodrigo Roa Duterte versus Secretary Abalos, Marbil, Martinez, etc. Office of the Prosecutor City of Davao for malicious mischief. First count. Next. Rodrigo versus Abalos Jr., Marbil, etc. Second count. Next. Okay. Hindi pa ito. Yung threat na ang dami talaga. So, i-reverse natin. What if baliktad na nangyari? Diba? So, ako naman, since tapos na po ito, okay na, let's just move on. May proseso tayong gano'n. But sa akin lang, let's learn from the lessons of the past. Sana wag naman maulit. Let it also serve as a lesson to everyone na hindi kayo pwede mag-obstruct. Biro ang pinagdaanan ng kapulisyahan dito. No? So titignan po namin kung talaga may nakakaalam kung saan siya nagtatago
At kung alam nila kung saan siya nagtatago, ang mga taong to'y dapat lamang idemanda. No? Paimbestigahan po natin yan for obstruction of justice. Okay. Sir, kanina nabanggit na may mga kondisyones si Pastor sa kanyang pagsuko. Bukod po dun sa pagsakay sa eroplano, ano pa po ang mga hiniling niya na kondisyon? Natatawa ako. Pero wala akong alam, ha. Pabayaan mo na si Chief magsabi. Ano sabing kondisyon? Dalawa yung condition niya. Number one, ayaw niya makita si Nick Torre. Yan ang naman gusto niya. Ayaw niya, that's a saving face kasi. That's what happened. That's really true. O narinig niyo, ha? Ang kondisyon daw, ayaw daw niya makita ang mukha ni General Nick Torre. Isa daw yun sa kondisyon. Sir, na-retire na po ba yung warrant sa court? At saka meron na po bang commitment order kung saan siya ikukulong? Yung 5, kung saan ikukulong? So after this, dadalhin namin sa court kasi tinapos lang namin yung medical. Then ipapakita po namin sa court para yung mga accused po. Thank you very much. We'll now proceed with Ma'am Third Ann Malonzo of Sunstar, to be followed by Mr. Alfred Dalizan of People's Journal. Kay General Torre. Sir, kagabi may binanggit kayo na from the hangar, may tumawag sa inyo na padaanin na lang yung siyam na sasakyan. Is it true, tama ba kung nasa hangar siya or saan ba talaga siya nagtatago doon sa loob ng KOJC compound? Until last night, I was not authorized to speak about it. So sa ngayon, at andito na ang ating Chief PNP and DILG Secretary giving me the authority now to tell. Doon talaga sa Bible School. Okay? Sa Bible School, ang formal name noon is ACQ College of Ministry. At yun ay aming nasurround na for the past how many days. Pangatlong hearing, sa Senate hearing nung Friday, pinakita ko na yung floor plan kasi ayaw nga kaming bigyan ng OBO ng Davao City, Office of the Building Official, for whatever reason. Hindi ko na question. So ayaw nilang ipakita. So lahat kasi ng mga rooms ng mga buildings, first day inikot namin, kasi hindi kami makakuha ng floor plan. So ikot. Punta sa aming operational matters na to. Ganun na gagawin din naman namin sa future to pag nagkataon. Na tinignan namin so that we can have a sketch of the whole layout ng mga building. So nakita na namin, naintindihan na namin, and then on Friday, nung Senate hearing, pinakita na namin. And then sinabi nga ni Senator, ng senators doon, na ito na nga. Lahat, although siyempre, sinabi namin ang lahat ng aming alam ng mga buildings para hindi naman baka akala niya. Pero, to some extent, nalalaman nila, nararamdaman nila. So, Saturday morning, after ng Senate hearing, major build-up, alam na nila na sukul na sila doon sa College of Ministry. So, pinaligiran namin at siniguro namin wala makalabas. Dapat ang assault is 1 o'clock nung Saturday. But dinefer namin in deference to the bar. May klase kasi may bar ops kasi ang JMC. Sige sir, pagbigyan kita, sabi ko sa abogado. Next morning, sabi ko, nakita na nila, nagtatanong, bakit ang daming polis? O, ito na. Meron kaming naka-recording, narinig nila yon. Mga taga-KOJC, hahanapin na namin si Pastor Kibuloy our way. Because for 2 weeks, it's always your way. O, sabi sa amin dito sa Senate hearing, lahat ng papasok ay hindi dapat na walang armas. So, armado, SWAT, SAF ang ilalagay namin. So I placed all the 500 SAF on that building and 500 RMFB SWAT in the JMC. Simultaneous. So, nakita nila yung build-up na yun eh. So, alas 10, nakarinig na kami ng feelers. So, tumawag ang National Headquarters dahil high level ang nagiging feelers. Ang negotiations. So, sige sir, i-hold ko hanggang alauna. Ang alauna ko na assault is hold natin hanggang alas 3.
So, yun. Other sets of things transpired sa negotiations na until na makarating na nga ang eroplano, pinasakay namin sa eroplano, pinalipad papuntang Manila. Natapos ang in the middle of all those things, talagang may duda rin kami na baka kami ay being taken for a ride. Dahil una, yung mga other circumstances na parang hindi ma-confirm. Like, schedule ng aeroplano, nasa ng aeroplano, mga ganon. Every time, makikita nyo sa mga videos, sa mga feeds ng mga independent media, kasi nagpapasok na ng independent media for the first time ang KOJC. Dahil alam nila na hindi na kaya ng SMNI ang kanilang propaganda at ito ay totohanan na magkakasakitan pag nagkataon. So, pumasok ang independent, makikita nyo na alas 3, 2:45 actually, tumayo na lahat, ready for assault. So, nakarinig naman akong tawag, sandali lang, paghintay lang. At tinatapos na lang. Walang aeroplano, wala akong nakikitang aeroplano rito. In 30 minutes, pag wala kang aeroplano maipakita sa akin or kahit na flight directive or whatever ng kung anumang plane, tutuloy ang assault ng alas 3:15. Pagbibigyan ko alas 3:15, another 15 minutes. So, na-receive ko yung confirmation ng aeroplano. Ngayon, dapat alas 6 darating. So, pinaready ko 5:30. O sige, 5:30. Ready. Tayo na naman ng mga tao, nakikita nyo yun eh. Nakikita ng mga local reporters yun. Ito naman, ready na naman ang mga polis. Ready for assault. 15 minutes before, ready for assault. Kasi, pag alas 6, kasi ang iniisip ko talaga, ang kinakatakutan namin dito, we're being taken for a ride. Pagdating ng Lunes, kung anong mga legal processes na naman ang kanilang i-block sa amin, hindi na po pwede yun. Masyado ng sayang, napakalaki na ang magiging damage sa part ng government. So, tinapos namin. So, nang nagland ng aeroplano, nag-transition na kami sa prisoner transport. Dahil I really demanded that 30 minutes before the landing of the plane, dapat makita na siya ng aking representative. Ayun lang ako makita. So, sige, I'll send a representative. And that was one high-ranking officer, together with my other command group na nandito, nakakita. I just don't know if they want to be identified. So, nang makita na, medyo kalmante na kami. Kaya, prisoner transport, nakita nyo, nilid ng Abseo na patrol car, ang convoy, at paglabas ng hangar, dahil ayokong dumaan sila sa main road. Hindi tayo pwedeng dumaan sa main road. Dito kayo sa loob ng airport, bubuksan natin. And then, everything just fell into place and ito nga, na-resolve ng peacefully and successfully. Thank you. Thank you very much, ma'am. And our apologies, but we will be entertaining last question from Mr. Alfred Dalizon of People's Journal. Good afternoon, sir. Sir, question lang po. Pero mga reports na some insiders, particularly female members of the KOJC, acted as tipsters ng PNP para matapos tong operation na to. Can you confirm that info and what motivated them, sir? Ay, yung tipster, marami naman po kami sa intelligence, we don't want to mention. Tuloy-tuloy po yung intelligence namin eh. Yung tipster naman talaga, lahat magbibigay eh. May tama o may mali. Kaya nga naghahanap kami talaga eh. But of course, someone yung Friday talaga, yung nakuha po ng mga tao natin, talagang tama yung sabi nyo, maybe na-disgranted na sa belief niya kay Pastor Kibuloy. So, he wants to tell na yung kung asan yung lugar. But sabi nga ni General Torre, alam naman namin yung lugar. Hindi lang kami kumbaga hindi kami 100%. Kasi dito kasi ang gusto namin, when you make an assault, 100%, it will cause life or distraction, no? O kung hindi mo makuha yan at malaking problema, talagang blunder sa PNP yan. Kung may nakatulong man sa amin, that's really true. That's on Friday, may nag-tip. At least na-reinforce po yung belief namin na nandun talaga yung tao. And everyday po kasi we sabi ko nga kay General Torre, we map out lahat ng pinupuntahan namin, lahat ng inaano namin. Yung lahat na papasok, lahat ng lalabas, we check all the CCTVs
everyday, umaga, hapon, baka matakasan kami. Kasi kami pumapasok may event kasi sila doon. Remember, may pumasok pa doon na merong inquiry. That's really a big problem sa PNP. And I think tama po yung sinasabi ng natin, we really, walang makakalabas at walang makakapasok na hindi namin alam. Yun ang natin, ang ng consideration namin. And sabi ko nga, yung pinasok namin, we are 80% or more na nandun talaga si Pastor Quiboloy. So, kung meron yan, we need to disprove it. Kaya hindi po kami lumalabas. Sabi po ni General Torres, sabi niya, hindi kami aalis siya kung hindi namin nakikita. Tunay po yun. Yun po yung talagang nangyari. Thank you very much, sir. And may we request our SILG, sir, for his final message. At this point, Nick, tayo tayo. Tayo tayo. Can I call on General Ubingki? Makapas, please, join us. Marantan, please. Okay, Marantan. Halika, Ubingki, halika. At saka yung ating mga ibang kasama sa Davao, please. Halika dito. Halika. Hansel, sa kabila. Halika kayo. Kasi dito patay, halika. Halika dito ka, Nick. Okay. Ladies and gentlemen, sa ating mga kababayan, sa pamumuno po ng ating Chief PNP, si General Marbil, sa Ground Commander, si Nick Torre, of course, Davao City, si Hansel, of course, si General Ubingki, andito rin po, si Malimban, si Lito Patay, Bartolome and Subunon. Sino pa? Halika kayo. Eric Bermudez, si Balo, halika, join us. I've been through several Chief PNP at sa aking libro, in my stint as a Secretary of the Interior, the best PNP that we've had is Chief Romel Marbil, General. At etong taong to, isa sa pinaka-matapang na nakita ko sa buong buhay ko, hindi sumusuko ito, dire-diretso po ito, may royal blood yata itong si Nick Torre. My dear friends, this is the PNP at their finest, sabi nga ng ating Pangulo, at pinagmamalaki po ang Philippine National Police na handa magsilbi sa publiko. Sabi nga ni Chief, no one is above the law. Andiyan ang Philippine National Police para pagsilbihan kayo. Mabuhay ang PNP. Once again, thank you very much, Attorney Garcia. There you have it sa aton sining mga kabumbo, si Secretary Benhur Abalos, DILG Secretary Abalos, nagpasalamat sa the best PNP Chief. Ipasalamatan gigitawag nga the best PNP Chief, si Police Brigadier General Marbil, kagalakip na sila Banwa, sa aton sining mga kabumbo, antong mga nagabugos sang nagpatigayon sang operation dito iya sa bahin karon sang Davao sa may Kingdom of Jesus Christ compound. Ti ambal ni sa pagpatpat gani ni General Nick Torre sa inyo ay naghalindas Quiboloy mga ara sa South Cotabato palapaw lang ng istorya. Ara to siya sa Ezekiel College of Ministry sa isa iya ka Bible School. I-assault na siya kung tani namon sang Biyernes pa lang. Galing kiti may mga information kami nga ma-surrender man siya kuno. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti hamakon sininimo banwa. Ma-assault na yan si General Nick Torre mo kag ang nagapreparar nga ma-assault sang Biyernes sini nga adlaw sa aton sini nga mga kabumbo hindi lang ulango. 500 ka mga katapo sang Special Action Force sa PNP, SAF. Magluwa sina may 500 pagid, nga magapatigayon sang assault, nga mga katapo sang Regional Mobile Force Battalion, RMFB. Kay nasiruin na nila kundi si Pastor Quiboloy mo.
Sige, hindi na nintsakto. Ay basi ginapalapaw lang kami, basi ginapatalang kami, ti subong kay nasiruin na namon. O galing, sa aton sining mga kabumbo kay high level kuno ang information nga masurinder si Pastor Kibuloy ti makapila man kabesto nga ginhold ang patigayunon kung tani nga assault sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Ti bangod sini ang DILG gani nagpahayag nga ay hindi man magkabig nga surrender ni kiti nagpangabudlay na ang kapulisan ta nagamit sang resources, magluwas sina may mga threat pagid kag may mga kaso nga gin-file batok sa kay DILG Secretary Abalos sa kapulisan, sa aton sini nga mga kabumbo bangod gid lamang sa sining pagserbe sang warrant of arrest paghunting sa pugante nga pastor. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero just the same, may mga hingyo gyapon ng pastor of which nga ginhatagan man sang ligwa sang aton kapulisan katulad na gid lamang banwa sa sining ginapahayag nga kon magwa na gin man ko, di ko lang gusto makita tsura ni General Nick Torre. Ti ambal sang pinpinsip, okay, away problema. Nagpadala lang to sang representative si General Torre. Transfer ko sa Manila, sakay ko sir plano. Ti natingayon sa aton sini mga kabumbo. Dugang pa sang DILG Secretary ginapamatod lamang sa aton sini nga mga kabumbo nga ti no one is above the law. Sa aton sini nga mga kabumbo, kabigon mo man lawas mo nga Ginoo ka, appointed son of God ka, kay nakasala ka sa laye, dapat mo ina nga sabton. Dapat mo ina nga atubangon. Ang target pagid karon sang DILG banwa kung sino adtong mga tawo nga nangin kabahin sa pagpatalang, sinong mga tawo nga upang or nag-upang sa operasyon sang kapulisan, ang ila sini nga pagapasakaan man sang mga nagakaigo sini nga kaso. Tibantayan nato ni Banwa sa iban sini nga manu sa public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Duwa man ka mga dalagko sini nga issue subong ang ginatutukan mo dito iya sa Senado. Gin cite in contempt ni Senator Risa Ontiveros ining si dismiss mayor, panban mayor Alice Gu, sang ginpamangkot siya sang senador kung bala matutuod gid man siya nga Pilipino. Yang sabat yaho, matutuod ako nga Pilipino. Ti nagambal nga daan si Senator Risa nga sa niya kabalo ka ang mga wala nagabinutig kag nagasabat lang sang insakto diri sa Senado, ginaatipan man na namon. Hilabi pa kon mga resource person ka o kon ikaw dirang may dako sini iyang responsibilidad or sa labton. Ti ginatipan man na namon. Sinya pero ti kon patalangon mo kami, himon mo kami di kiko, kag butigan mo kami, ti you have to face the consequences, tiyan mo man itong latest karon sa bahin iya sa Senate, nga gin cite in contempt ining si dismiss Banban Tarlac Mayor Alice Gu. Kag idugang ko lang galiban tis kita magtakop nga by Wednesday balantayan man kay sa Merkules magakonvene liwat ang Quad Committee. Kag as per information sa aton sini nga mga kabombo, arang presensya kuno sang anay alkalde sang syudad sang Iloilo. Ibot silingon pa lang si former Mayor Jed na nakahimos na or ari na sa pungsod Pilipinas.
sa aton sini mga kabumbo kay ang ginpabati naton kagina kag ginpakita naton interview adto sa iya sa aton sini nga mga kabumbo. Malon nila interview adto sa iya sa ANC ni Karen Davila. Bantayan naton ini banwa sa aton sini nga mga kabumbo. Reminder sa mga taga-syudad sang Iloilo, mapatigayon man sang State of the Nation or State of the City address si Mayor Jerry Treñas later on 3 p.m. So tutukan taman ini sa aton sini mga kabumbo ang State of the Nation or State of the City address ni Mayor Jerry Treñas. Ibanoon naton kung ano ang igadiga man siniya sang aton sini nga pinalangga ang alkalde. Standby na kamo magasunod ang City Hall in Action with former board member Manny Galyar. Ini si Bombot Shama Blanco gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Ora. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. City Hall in action. Mga balita at impormasyon direkta sa Iloilo City Hall sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas. City Hall in action. Upod sa inyong alagad, former board member Manny Galyar. Ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas in punto alauna ang takna alauna 40 ang takna sa hapon. Kamusta mga kautoran naton sa bilog nga Western Visayas? Diri sa siyudad sa Iloilo sa mas 180 ka barangay. Diri sa siyudad sa Iloilo kung di man kamo kabay pa nakapanyaga ng tanan, nagapalayag sa kahanginan ang inyusuki sa nga palatuntunan ang City Hall in action. So bongyang adlaw mga kabiyanan, Lunes nga edisyon sa aton sini palatuntunan September 9, September 9 mga kabiyanan. Bali ba, dali na lang ang Christmas sa mga Sinto City. Sakto kama inadlaw ang nabilin kag makalabot na kita mga kabiyanan sa Christmas.
sang bulan sang Disyembre. Mga 22 na nakadlaw ang nabilin mga kabiyanan, kag filing na sang Certificate of Candidacy sang tanan nga mga kandidato lokal mga kabiyanan kag sumugman nasyonal. Kay manti October 1 mag-start ang filing sang COC. Hastay na sa 8 kag damo sa mga kandidato. Ang mga padalaga naman sining palabuton nga eleksyon. Sabay niya sa grupo ni Inday Reza Triñas, wala niya problema. Kumplito ng tanan. Alin sa congresswoman, pakadto sa sanggunian panglunsod. Kumplito na, dugay na, no? Ambot sa piyak, kuhay kukbalo, kung sino pang ginaulat nila nga mag-upod sila, doon sa nabudlayan sila mga kabiyanan sa pangita sang ila sining upod, kay daway sang may maupod sa ila sining palaboton nga eleksyon sa piyak yang bayan mga kabiyanan. Sa ato nagipayag nagapamati kamo diri sa ato sini palatuntunan ang City Hall in action. Padayon ng kauswagan sa syudad. Let us continue to rise, syudad sang Iloilo. Upod kay Inday Reza Triñas ang masunod mga kabiyanan nga congresswoman diri sa syudad sang Iloilo. Why duwa, no? Nga magpagid si Inday Reza Triñas sa kongreso mga kabiyanan. Sa masunod nga tuig pagkatapos ng eleksyon, kay tuman kanami ang pag-abi-abi sa mga pumuluyo. Nagahidlaw gid kay Inday Reza Triñas nga mga nagabuligid sa ila kag palayo ang paglibot ni Inday Reza sa mga kabarangayan sa 180 ka barangay diri sa syudad sa Iloilo mga kabiyanan sa pagbulig sa mga pumuluyo. Agod kag mabalaan niya dayon kung ano ang dapat niya nga paghimuon pananglitan kung ara na siya sa pwesto mga kabiyanan. Aton masunod nga congresswoman si Inday Reza Triñas kag upod man naton sa kauswagan sa syudad si Mayor Jerry Triñas of course kag si Kagawad Miguel Triñas. Upod kita sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo, Uswag, Iloilo. Welcome to the city of love mga kabiyanan. Kag sa piyak yang bayan mangin ko pod manaton sa dili ilang mga barugay may madamo kita mga kabiyanan nga mga isyos ka mga balita nga pagkabalan diri sa ato sini palatuntunan ti amuting sa nasyonal natapos na gidman mga kabiyanan ang 16 kadlaw nga pagpangita sa compound ni Apollo Kibuloy nga kuno sign of God. Ang ginasiling galing si iban nga gintago kuno sang mahal nga Dios si Apollo Kibuloy. Tinakpan man, na-pressure man, nag-surrender man. Kabalo ko mo kung ano ang ginasindigan ni General Torre kung nga nag-insister gid si General Torre mga kabiyanan nga gid sa sulod. Kita mo ay nilagnalinan kay way kabalo si Kibuloy ang ara sa sulod sa compound nagagwa-guwa siya sa kwarto nagalibot-libot sa konggresa ginateleskopyo siya kilometer away mga kabiyanan ang distansya sang teleskopyo sa iya. Hindi lang isang anggulo ang ginatutukan sa teleskopyo sa kilid, sa likod. Ara, nakita si Kibuloy mga kabiyanan positibo nga ara sa sulod sa compound. Amo to ginlusob sa mga pulis, apisar nga kadamo sa pamahog. Hasta nga tapaon si si General Torre. Way eskalag ginasaywari pa gani. Nga hindi ka ambalan sa mayor sa Davao. Hindi ka mamahog. Gawin mo, imuon mo. Hindi mo lang pag-iambali na. Ambalan tana dugang mga kabiyanan diri sa aton sini nga palatuntunan sa piyak yang abayan. Mangin kapon manaton ang punong barangay sang punong barangay sang East Baluarte Mulo si punong barangay Gary Patnubay ang paghatag niya sang iya endorsement
sa kay Inday Reza Triñas, kay Mayor Triñas, kag sa tanan nga grupo, sa tanan nga member sa nga grupo mga kabayanan ni Mayor Jerry Triñas. Kag karon sa piyak nga bayan mga kabayanan na ang state of si Mayor Triñas maga-deliver sang ginatawag na State of the City address mga kabayanan ay plastar ni Mayor Jerry Triñas ang iya sining mga inimuan kadamo-damo abot kon maabtan sa isang oras din daw ni Guro kadamo-damo sa mga manami nga performance ni Mayor Jerry Triñas diri siyudad sa Iloilo. Ang mga kauswagan sa siyudad sa Iloilo mga kabayanan iplastar na karon ni Mayor Triñas kag ang iya sini nga plano pagidugang para sa siyudad sa Iloilo kag ang iya sini nga misyon, ang misyon ka visyon ni Mayor Triñas para sa siyudad sa Iloilo para sa dugang nga kauswagan sa siyudad. Ang kauswagan mga kabayanan sang siyudad, kauswagan sa mga pumuluyo diri sa siyudad sang Iloilo. Sa piyak kaya nga bahin naglanog ang balita nga rin ako nun diri si former mayor Jed Mabilog mga kabayanan. In fact nagpa-interview na gani siya dito sa Manila. Ambot ko dito interview sa Manila ato kon sa Amerika pa siya nga maabot sa kuno dire sa Pilipinas kaya ginaimbitar sa kuno sa Quad Committee dito sa Kongreso mga kabayanan para nga isa-isa ang tanan ang pagpamahog sa iya, ang pagpapalagyo niya diri sa Pilipinas nami mana, no? Nami mana para maklaro ya ang iya siningangalan mga kabayanan. Pero tikon, maabot man lang siya kag mag-intra sa politika, lain naman na iya nga bagay. Di ba Mayor? Mayor Mabilog, kung magkontra kaya kay Mayor Jerry Triñas, si Mayor Triñas, yan ni maya pili kontra ya. Pero tiklarohon mo na ngalan mo. Sa illegal drugs mga kabayanan. Kagang pending case mo sa Sandigan Bayan nga may standing warrant of arrest pa ikaw suno sa report. Kagin pailan ikaw ni former councilor Plardel Nava sa kaso sa Sandigan Bayan. May kagtanan to sa klamping bla. No? Ang dila ka na dismiss sa imo sining administrative, pero ang criminal case mga kabayanan gain diretso sa Sandigan Bayan kag pending subong kag mayara nga warrant of arrest nga standing batok iya kay Mayor Jed Mabilog. Kag i-check anin nato sini mga kabayanan si punong barangay Gary Patnubay. Hello Kapitan, good afternoon, live ko subong sa Bombo Radio Iloilo sa mga viewers nato sa bilong kakalibutan. Live ikaw diri sa ato sini palatutunan ng City Hall in action. Mayong hapon, punong barangay Gary Patnubay sang East Baluarte, Molo, Kapitan. Mayong hapon gid sa imo manigalya sa tanan nga lamati sa aton nga programa subong hapon. Sa tanan nga naton sa taga siyudad sa Iloilo, marang hapon gid sa inyo tanan. Nagpagigangot kita sa imo kay manti ang balita naton nga nabaton nga isa ikaw sa 175 ka mga kabarangayan ang magmuna. Out of 180 barangays, 175 ang nagasuportar kay Mayor Jerry Triñas, Inday Reza Triñas, kag sa tanan niya nga grupo mga kabayanan. 5 lang ka barangay nga way mo. Tibot ko din malsot ng kontra sini. Din magi ang kontra sini. Kay doay pa man gani grupo, doay pa man mihay kag mihoy. Abot ko na intulen na nila tong isa tong manugabot, Kapitan, napakigangot kita sa imo kay manti isa ikaw ka nga barangay nga nagasuportar kay Inday Reza Triñas kag kay Mayor Triñas kasi sini nga grupo. How's that, Kapitan? Sa ako na manigalya, mo number 1 kita ka-support sa dito sa atong pinalaga Mayor JDP Triñas. Kaya nakita ginaton ang pag-uswag sa aton siyudad sa Iloilo. Since ang pagpungko ni Mayor Triñas, nakita ginaton ang pagkilala sa bilog na Pilipinas sa aton siyudad sa Iloilo na nag-angat kita regarding sa mga infrastructure kan sa mga trabaho sa aton sa siyudad kag mga kita naton mga proyekto
nga ginahimo sa aton pinalangga nga mayor Jerry Petrenias. Isa na kami sa mga barangay na nagde-develop gid no sa amon sa aton sa syudad. Kay nakita ginakon sa una sa ako pa di away pa ko gapungko ang amon barangay do hindi gid kita di mapation sa syudad sa mong Iloilo sang nagpungko ako bilang kapitan kag nagpalapit kita sa aton pinalangga nga mayor Jerry Petrenias nga tanan nga proyekto gitagaan gid niya suporta no sa aton barangay akon aton mga pinapangayo nga proyekto. Ang isa na ang una-una gid ang akon nga uswag gym no nga akin sa una gabaha gid na kami di sa una sa amon gym kay below kami sa dalan sa amon nga gym. Sige pangayuan ta na sa aton pinalangga nga sa Mayor Jerry Petrenias nga sang siya pa congressman sa akong pagpungko. Ti na mga waitan na uyan siya no nakita gid naton na buligan kid niya ang barangay East Baluarte sa mga proyekto nga dapat ma-develop sa aton barangay para nga makita man naton maging komportable man ang aton pumuluyo sa akong barangay. Kag isa pa na manibalyar no, isa ang barangay East Baluarte nga nagbisyo sa regarding sinisang first dialysis center sa siyudad sa Iloilo ay diri gitukod sa akong barangay ang first dialysis center sa aton siyudad sa Iloilo. Damo gid nga mga proyekto kag mga infrastructure tukod sa akong barangay. Ang sa una ang akong barangay ni pag ulan ng todo sinimana antis magbasang tubig subong niya anigalya pag tapos na sang ulan sa oras subside yung tubig kay natagaan man naton importansya kung ano mga problema payo naton sa syudad no di labi na gid sa aton pinalangga mayor wala gid sa kuan kay kumpara man sa ayuan sa aton barangay kinatatagid no tapos amo na mi ara kita diri nga mga proyekto nga mga solar street light tanan ginatag nila sa aton di sa barangay kung paano na ito ma-develop, no? Kag nga aton nga ECCD, Early Childhood Development Center, na first na pinakanami man, nga ECCD sa siyudad sa Iloilo, no? Nga aton daycare center, na isang gini, pinapabugal man aton nga proyekto sa aton siyudad, paagi sa aton pinalangga City Mayor Jerry Petrenias, kag sa dumduman naton manigalyar, no? During sang pandemic, no? Ang nagtandem gid ang mag-iloy, ang magamay, paagi sa aton nga COVID no nagabuligid si Inday Raisa regarding sa mga problema naton sa COVID no kag siya nagpabutang sa aton nga community kitchen no nga hindi kami mismo nga mga barangay official way na ginabudlayan gid kung diin kami mangita para i-supply naton pagkaon sa aton mapumuluyo ang biktima sa COVID no 19. Ti isa na si Inday Raisa nagpaagi man sa nang initiative siya nagpaayo bulig sa atong mga private sector nga para mabuligan ang aton syudad nga ano kita sa tibawas kita sa COVID na tawag kag inaway balagi naton no si Dairaisa nga suportado man kagabulig sa saya amay nga balaan naton nga kung magdinalag po ang aton syudad kadalagan naton itanan sa bilog nga syudad sa Iloilo tikita man naton sa subong niya ara gid si Dairaisa ga support sa aton mga barangay, nakita ginaton ang sinseridad niya sa pagbulig sa tanan niya pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. May damo sa mga pagi no may kita mga job fair ginabutang sa aton sa siyudad sa Iloilo para mga makita naton ang mga wala naton bala ubra nga mga pumuluyo naton pabuligan naton sa paano. Amo na isa na naton nga ginapasalamatan gid sa siyudad sa leadership sa aton nga pinalangga nga mayor kag paagi man sa pagbulig sa iya nga bata nga Inday Raisa Petrenias kag kami diri sa barangay East Baluarte 90% kami nga for support bata so pagin namon nimo namon 100% na suporta namon sa aton nga diri ato kay Mayor Jerry Petrenias Inday Raisa kag sa bugpos niya nga team Uswag. So namo ang imo nga cover gym da bag-o manami ang imo nga barangay da masanag ang imo nga barangay da may CCTV ang imo nga barangay da ang mapuslanon gid nga proyekto ni Mayor Petrenias nga nagbalikid gid sa mga pumuluyo diri siyudad sa Iloilo ang dialysis center mga kabiyan nga masado ka mahal ni no so ikadua una ikaw nga barangay gali nang imbutangan la no manigal dira ko gid ang pinakauna first gini nga dialysis center sa siyudad sa Iloilo nga diri gid ibutang sa akong barangay. Subong may ara naman kita ginapang project subong di gina ongoing project nga aton nga multipurpose building
daan naton nga barangay hall gina obra subong na para maging problema na atong bumuluyo pagkiti ang barangay sa pagserbisyo. May 3 story kita din siya ongoing project. Project na sa atong pinalangga nga City Mayor. Tagtanan nga barangay nga basta may ara lang kita nga duta nga patindugan sa nga proyekto nga para makabenepisyo ang pumuluyo naton sa syudad sa Iloilo. Amo nang sige-sige na nga bulig ni Mayor Triñas sa why agad kinapabayan ang mga kabaranggayan sitag barangay diri sa syudad sa Iloilo mga kabayanan. Basta masarangan lang sa nga bulsa sa syudad na buligan gid ni Mayor Triñas bisan hindi pagani kung kaisa masarangan ginaimuan niya gid mi Dios natinguan niya gid nga mahatag ang ginapangayo sa mga pumuluyo kay manti makita mo ang sinseridad ni Mayor Triñas ni Inday Raisa Triñas so amo ni nga kun nga kadamo-damo gali sa mga proyekto nga gidalada sa imong barangay kap o gani amo na ginaano ginato no nga suportado ginaton ang liderato sa atong panangga na Mayor Jerry Triñas kag sa Inday Raisa Triñas kay bala naton kung gatandim ang aton nga syudad sa kayuhan sa aton diri sa barangay mas masinso pagid kag makilala pagid ang syudad sa Iloilo. Kita niyo naman siguro ano ginagawa naton mga award sa syudad sa Iloilo. Pagi sa liderato sa atong pinalangga nga City Mayor Jerry Triñas. Di subong may ari man ang Kamandi project naman sa barangay na gintutukan man sa syudad kay bala naton damo kita mga settler diri sa syudad na dapat naton ibutang man sa matayo nga lugar. Di ang ginakuan man naton subong ngari kita di may ari kita nga private diri nga duta di sa akong barangay nga 2.5 hectares nga ginayo man naton sa syudad nga imuon relocation site diri sa aton mga barangay. Di may ari kita din negotiate na sa aton nga mayor nga amuna nga nagad may muwa naman sila sa private nga tao nga para mabakal na purchase na ang nga duta. Di dako na sa Manigalyar nga bulig sa aton sa syudad sa Iloilo nga may ara kita nga mga relocation site nga amo na ginatawag nila nga subong nga tenement building. Ina dako gina nga benepisyo sa aton sa pumuluyo naton diri sa syudad sa Iloilo. Amo na mga kuway gid pabaya ang aton mayor sa aton sa syudad sa Iloilo. Ibalan niya nga masarangan naton nga obra nga hindi naton nga himuon. Amo nang isa naton nga kami sa barangay kag akong barangay council porsyentado ginamon support sa full support kami sa aton liderato kay Mayor Triñas kag kay Inday Raisa kag sa upod sa mga city councilor nga ara sa ilang ticket sa uswag team. So hindi lang niya nga dako ang mga ginbulig ni Mayor Triñas kay Inday Raisa Triñas dako gid nga pagbulig sa inyo sini nga barangay kag hindi man lang inyo sini nga barangay tanan nga barangay ginabuligan ni Mayor Jerry Triñas kag subong man Inday Raisa Triñas di man pa ba mo kung sa mga ginira na sa una naglanding na ang Amerikano ti kapitan kung naglanding na Amerikano kung sa mga ginira sa una sa Timpuapon sige pa imo bulig sa Timpuapon di ba? Oo, amo na gani ginakuan ginato no. Manigalyar. Ang aton niya nga pag ang kitsimbe sa ginaobra sa atong pinalangga mayor para gid sa benepisyo gid sa atong pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Ay sa pag ginamiara kita subong gani nga proyekto naman nga ginapangayuan din naton sa syudad nga magdugang kita sang solar street light diri sa atong barangay. Kiti kinahanglan gid naton nga masanag man kag para ang atong barangay mas maayo kag safe kung may mga suga ang atong dalanon diri sa atong barangay. Di isa na itong ginapayuti na pati mga CCTV, ang atong CCTV, i-upgrade kita tuig-tuig, nadugang kita sa mga CCTV camera, sa recorder para mahatag naton kag makabulig man kita sa syudad sa Iloilo regarding sa peace and order naton diri sa atong barangay. Di amo na mga initiative na naton sa syudad sa Iloilo na tanan gusto naton nga makilala man kung ano ginapangobra sa atong panlangga nga City Mayor Jerry Triñas sa iyang liderato kag sa iyang mga upod sa makonsiyo kag sa pulig man ng iyang bata nga si Inday Raisa. Kapamanggutan sa imo no? Kundi walog bilog konsehal mo da, walo no? Barangay councilor? Oo. Pila ka bilog ang straight gid mo da? Bali isa gilang nagliwa sa amon di Manigalyar. Isang bilog. Hindi man naton makuan nga mano piti halos majority ara gid sa aton
Kag may ara kita di mga liderato, mga leaders kita sa barangay na full support gyapon sa atong pinalangga nga City Mayor Jerry Petrañas kag sa kakaaton nga pinalangga man Inday Raisa Petrañas. Pito gid gali ka konsyel imo, no? Mga pila ka bilog ang butante nimo sa barangay da? Sa akon subong di may gari nga akon di last nga akon nga last nga akon nga nag-registered voters kina ano sa mga 1,700 plus. 1,700 plus. Bako na mugli, no? Kung magamuning istoryang imo da, nga kadako-dako sang bulig ni Mayor Triñas da, kag ni Daira sa Triñas, nga waya gid di pabayan, ang inyo sini nga barangay bisan sa dialysis machine lang nga daan nga na, no? Grabe na nga proyekto da ang dialysis machine. Kag may agaw ko si mo nga manigalder, no? May ara kita subong na di ang akon diri nga dialysis center, 3 lang na di ka machine. Gaplano sa atong pinalangga nga City Mayor tungod gyapon ginakulang gyapon ang atong dialysis center. Gaplano ang atong City Mayor, no, ang atong syudad na magdugang pag isang 7 ka machine diri sa atong barangay para ma-cover up naton ang mga kakinahanglan dito sa dialysis center. Ang by the way, ang imong ginakater nga mga pasyente da taga dire man lang sa syudad. Yes, taga-syudad nga. Tanan naton ginakuan ni ginakiter ginaton taga-syudad lang. Kay ini nga proyekto para ni anay sa aton sa syudad sa Iloilo, pumuluyo naton sa syudad sa Iloilo. Di nakita sa aton pinalangga nga mayor nga ang kinangano naton nga niyakulang gid naton ang aton nga damo-damo kit pasyente sa nagapa-dialysis. That's why nga napinsaraan gid sa aton pinalangga nga mayor nga dugangan ang aton di machine sa aton barangay. Kag nakita mo naman siguro Manigaldar, no, ang aton syudad mga plaza naton kung paano gin-develop ni siyang aton pinalangga nga City Mayor, no, na pinakanami damo ka kadto mga turista subong sa aton sa syudad kay para makita nila kung ano ginobra naton sa aton pinalangga nga Mayor diri sa aton syudad. Kon na mo gali, kon na mo ning istoryang imo gali, ang kontras na da kung sino naman kontras na da mangita lang buto nila da. Sabagay, amo gina kay sa last akong nga election sa 100% nakakuha ko din 90% vote kit sa state sa akon nga barangay. Out of 100, 90% gid ang nakuha mo. Yes, Ranigalian. Ati bingo na, bingo na. Zero kay kontras ni magamuni, no, dira sa East Baluarte Mulo. Amo man na ang gana magakalanabo sa iban niya nga mga barangay. Nga na-interview na to ng mga kapitan dire, no? So, wala naman mangkot si Mogid, no? Basta kung may dugang ka pa, Kapitan Patnubay, ngay hambal sa mga pumuluyo, diri sa siyudad sang Iloilo, punong barangay Gary Patnubay, sang East Baluarte, Distrito sang Mulo, Kapitan? Sa aton pumuluyo, sa bilog sa siyudad sang Iloilo, suportaran naton ang atong pinalangga, andar sa liderato sa atong pinalangga City Mayor Jerry Petrañas, kag sa bulig man sang iya bata nga si Inday Raisa Petrañas Chu, kag sa iya mga councilor, nakita gid naton kung ano pagkakilala sa syudad sa Iloilo sang nasugod nga nagpungko ang aton mayor na si Petrañas. Nakita naton, nakilala gid ang syudad. May ara kita subungan mo na isa pagid naton nga the best pagid subong naton nga nakita ang regarding sa mga development sa atong mga market, no? Nakita din naton nga ina nga paagi nakita sang bilog nga syudad sa Iloilo nga ara na gid ang pag-uswag pag the big next ano naton sa syudad sa Iloilo next level nga kita naton ang mauswagon nga syudad sa Iloilo gani hindi na ta magkadto pa sa iban, hindi na ta mangita ang iban, ara na ginaumpisahan na tapuson sa atong pinalangga na City Mayor Jerry Petrañas ang pag-develop kag kauswagan sa atong syudad sa Iloilo. Amo na ginapangayo ko sa bilog nga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, huligan naton kag suportaran naton ang liderato sa atong pinalangga City Mayor Jerry Petrañas kag sa iya bata nga si Inday Raisa Petrañas nga bukod sa iya mga councilor sa city sa syudad sa Iloilo. Salamat gid Kapitan Patnubay. Madamong salamat, Manigalian. Inyo na batian mga kabiyanan nga lang doon, mapisan nga punong barangay sang East Baluarte Mulo, si punong barangay Gary Patnubay. Tiamak mo, nanong nga klases magbulig to? Kada muda mo nga bulig ni Mayor Triñas, dira sa ni barangay. Kag ini mga kabiyanan, hindi lang darang barangay, talos tanan nga barangay. Ginabuligan ni Mayor Triñas. Ang dialysis machine lang nga daan, grabe na nada. Dialysis center
sa may Isbol Timulo. Dako na nga bulig mga kabyanan. Para sa taga-syudad sa Iloilo nga nagakinanglan sa dialysis mga kabyanan. Masyado ka mahal mo, ubuso niya kwarta mo. Waay gid ni matalupangdan sang nagligad mga kabyanan nga mga administrasyon. Subong gid lang sa administrasyon ni Mayor Jerry Triñas ang ini mga rehab center ni. Waay gid ni matalupangdan. Waay gid ni rehabilitation center. Amo na siling ni Doktora Tampos ang nagligad. Nga ining mga tao nga iban mga kabyanan nga paralisado kunta ni makalakat pa ni sila. Ako na marehab ni sila. O galing bangod sugo sang kapigadon. Why sila marehab? Iniway na lang sila kalakat. Tisubong iya ka may rehabilitation center na kita. Dira sa distrito sang Mulo. Hindi na problema. Libre. Why bayad? Amo man ni ang rehabilitation ang dialysis. Maluwas sa mga proyekto, abe. Ang dialysis. Why man ni bayad? Libre tanan. Dili ka mo kita sina. Nga mo ni nga klase administrasyon. Kung ano ang pagbulig niya sa mga pumuloyo niya. City Hall in action. Labi na gid ko na pamungko pagit si Day sa isos. Makita nyo ang dugang nga pag-uswag sa siyudad sang Iloilo mga kabyanan. Sa maidalom sang administrasyon sa Indaire sa Triñas kag subong man ni Mayor Jerry Triñas. Kag subong nga simana mga kabyanan ang nagligad nga simana, no? Wow, damo naman na nalipay. Mga sitisintos katawo ang natagan ni Mayor Triñas, ni Indaire sa Triñas sang financial assistance. Ang pinakanubo mga kabyanan, 2,000 pesos ang ipangatag. Hasta 10,000 pesos mga kabyanan sa sitisintos katawo. Tisige na ni. Sa masunod nga simana mga kabyanan may ara pagid. Dako pagid na iya. Maabot dire si House Speaker Martin Romualdez mga kabyanan. Ti makmong House Speaker ya makanto de. Nagapakita mga kabyanan nga ti malapit si Mayor Triñas sa mga matagas nga lideres dito yan sa Manila. Ang pag-uswag sa isa ka lugar, ang pagdala sa proyekto mga kabyanan, hindi lang diri sa siyudad sa Iloilo, kinanglan may koneksyon kao dito yan sa Metro Manila. Sa mga daragko nga mga tao to katulad ni House Speaker Romualdez mga kabyanan. Hindi magpabugal ang ibanda nga ti ara si Romualdez ilada. Magadto ni siya de sa masunod nga semana kag madamo nga mga senador ang makadto de kay may tagtaganay naman, may financial assistance naman nga pagaymoon dira sa Freedom Grandstand mga kabyanan. Sa piyaki nga bayan ng Balanta na sa dili ilang mga barangay, may latest update kita sa sining dengue cases diri sa siyudad sa Iloilo nga may mga nagkalamatay daw lang alang naging panahon ta, no? Sobra na kita. Sunod lang si Mana. Kag ining party salon mga kabyanan. Para sa mga dalagko nga tatlo ka mga apatanan ka mga public market diri siyudad sa Iloilo Balanta na mga kabyanan. Kay kinanglanon nga maka-utang kita. Makadugang kita sa kwarta mga kabyanan para mo man tanan-tanan ini lantuan yung balada ang Mandurriao Public Market Black o nanugwaya daw kinumos. Kay man pinabayaan sang second sang District Engineering Office ambot kung kay sino na. Ambot kung kay Congresswoman Barundana. Ang Balanta na dugang mga kabyanan wenta chimpo garing lang naging nato bisin panahon damo pagkuntani kita sang matalakay nga nakalinap diri sa atong palatuntunan o galing wenta chimpo. Salamat gid sa inyong pagpamati diri sa atong palatuntunan. Magapanumbalik kita sa Huwebes nga adlaw diri sa Bombo Radio las 9:30 ang takna sa aga. Ini ang inyong lagad si former board member Manny Galyar ay siya return. Madamo gid salamat mayong hapon sa inyong tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.
The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 8 to 14, 2024. Don't miss your chance nga mainkabahin sa isa ka great musical entertainment sa ining Sabado, kaupo ng Retro Band sa concert at the Plaza. All yours, umpisa alas 6 sa gabi sa September 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa kabuhi ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup ka emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic.
Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 tubtub 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Balik kita diri sa kahapon lamang program. Kumusta man ang one day off naton? We were not together yesterday, Sunday, but now we're back again. Together again. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Monday, September 9, 2024. Nagahilapit kita sa Grand Draw sang promo sang Bombo Radio, which will be on the 14th, that's a Saturday. Kag nagahilapit man kita sa adlaw sang Christmas. Check naton sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, gentle reminder lang, 107 days to go before Christmas. 107 na lang kainadlaw, Christmas natin, ano na, mapreparasyon natin dira, may ginapreparargid man bala kita. O kon, far from our mind pa. Sige lang, amo gina kita yan, no? Sometimes, kundiin bala nga, lapit na lang gid, diin nga, look pa na kita, dira pa na kita ya, kag makaprepara. Pinoy pa ya. But anyway, sa gihapon, survive. And we are going to celebrate no matter what happens. Christmas, tuloy yan. It is now 23 minutes after 2 o'clock sa hapon. Kag mag-aumpisa na kita sa pagdulong sa inyo sa ato nga mga kasaysayan. Preparado kita para sa sininga hapon. Last time, though isa lang gid ka letter ang ato nga nabasa because ng fire call, no? Nga aton nga nabaton. But anyway, we hope na makabawi kita sa sininga hapon. So steady lang. Kag dira lang gid kamo mga kabombo. Relax. Kung diin man kamo sa ulubrahan nyo man, sa higad sang dalan, sa mga vendors naton. Good afternoon gid sa mga mamang guards. Kag sa aton nga mga OFWs. Salamat sa again pagupod sa aton diri sa kahapon lamang program. Remind lang ko ha sa mga stories na dira, basi ready na, prepared na, paki-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede sulaton sa gihapon na dani ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na si Jose LG Fuentes sa ating pambukas nga song para sa inyo tanan, LDR. Good afternoon and welcome. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apan kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako.
romantic storya, I love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gigilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dollar. Bisagod sa ubiyong, ako gadang uhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay di sa layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma at damag, paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw giyan na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Yes, bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Oh, mangkot pa da. 28 minutes after 2 o'clock. Hello again mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome back diri sa kahapon lamang program. Last time, Friday, may gitbasa kita nga letter and that came from small but terrible nga or nga OFW, and she was telling us about her ex nga nabanhaw kuno makalipas ang siyam ka tuig. Si small but terrible ni nga isa na sa mga OFW, may ex ni siya, si Mr. C, as in cheater. Kag way back 2014 nakilala niya ini si Mr. C. And then nag-textmate sila, kag tapos ginsabat siya or ginsabat niya, and then gipakilala niya sa family, ginpakilala siya sang lalaki sa iyang family, kin according sa iya nagustuhan siya sang family sang lalaki. At that time pareho sila kuno nga nagatrabaho diri sa syudad, kag pero sa malayo yang lugar no pauli ining lalaki. So more than 1 year lang ang ilang relasyon, kay may ginpubusong nga babae ang lalaki nga taga Iloilo, tapos wala siya nanugid sa kay small but terrible, kundi nga ang mother niya ni Mr. C amo ang nanugid nga may ginpabusong siya gali sa Iloilo. Di syempre pagkabalo yan, nasakitan gid dyan, siya kabalo kung ano nang iyang himuon. So ang ginhimo niya, wala niya gin-contact na lalaki, gin-block niya sa social media kag sa cellphone, parang hindi na gid makatawag kag maka-explain pa sa iya ang lalaki, kaya hindi gid siya mabaton, no? Tapos nagpauli siya sa ila para nga maka-move on, pero nakatawag sa iya ang lalaki sometime in December before nga mag 2016. Gusto mag-explain sa tao, pero ang ginambala niya nga hindi niya siya interesado mamati sa mga rason nga sunod sa iya, puros lang kabutigan. Kag syempre nag-warn pa siya kadto-kadto kay makita mo gid ang imo ginapangita, mautod gid ang imo nga liog. So muna so nag-eskwela siya liwat, tapos nag-contact ini ang mama sa iyang boyfriend nga kung gusto niya kuno nga makita ang bata sang iyang ex
pwede siya kapamasyar dito. So nagkantuman siya. Pero ang mama niya kuno ang ginistorya niya, ang mama sang lalaki. Tapos imaw na sang lalaki or upod na sa lalaki ang iasawa kag ang iya nga bata. Wala ito ginistorya kag hindi na siya kuno luyag magpakita paliwat kag amo na to, way nagkita sila kon takanay kag naka-move on naman siya. Nagka-focus na sa iya nga pag-eskwela. Pero wala ko na sila sang formal breakup. Tungod gani kay wala sila ka istoryahanay nga duwa. And then nila recently, no, year 2024, nag-contact naman liwat sa iya ang lalaki. Nag-chat kung pwede niya nga maistorya about kung sa past nila. Gusto nga magpangayo sorry sa lalaki. Sa ginhimo niya nga pagpangloko. Kaya hindi ko no maglinong ang kabuhi niya. Kaya ginakonsensya siya kuno permi. Kag ginambal niya, no, sige, hambal isa-isa, kapamati lang ako, ti sila ni Mr. C, dumduman mo to, ginhuyapan mo ko sa mall, paglagaw naton, tapos ginaboy mo pa akong cellphone ko, grabe gito ya, ugot ko ya sa imo dati, ti sabat ya, ay, nako ya ka dumdum, kaya ginlubong ko na to sa lupa, ang bad memories ko. Tapos nagsabat siya, no, nga about sa pag-inom, naginom-inom ko no sila, tapos nag-join ang babae, kagtungod nga, nahubog sila nga duwa. So may natabo sa ila. So it's like a one night stand, no? Tapos pagpuli niya na kuno sa ila to balay, nag-contact ang babae nga nagabusong na kuno siya. Kag syempre siya ang tatay. So gusto niya lang kuno tani nga mag-explain pero kay tigin block na siya. Kag subong sa amo to nga time nga pag-contact sa isang lalaki, gusto gid sang lalaki nga magpangayo sang sorry sa iya sa mga ginhimo iya dati nga pag loko kuno sa iya. According sa kay Small But Terrible, sila niya, Tita Regine, basi siguro na karma, kag ginakonsensya, kay hindi, hasta subong, hindi maninong paminsaron niya, kay ni Small But Terrible, no? Kay kung madumduman niyo ko, no, naga-flashback tanan niya ginhimo niya sa iya. So, wala niya ginbaton ang pagpangayo pasaylo ni Mr. C. Ang ginhambal niya pa nga hatagan talang ka, no, sa pagpasaylo kung last breath mo na. Kagambal niya pa, happy siya kung ginakonsensya ang lalaki, kag hindi malinong ang kabuhi niya, kay deserve ko no niya, ina. Kay gintunto siya sa lalaki. Right? So, hambal niya, mapatawad talang ka siguro kung last breath mo na. I-contact mo na lang ko kung malapit na ang last breath mo. Kay kantuan ko ikaw kag patawadon. So, amo na ang ginambal niya, Small But Terrible. But anyway, siya happy naman siya, may love life naman gani siya. Subong kag may long time boyfriend siya nga more than 7 years na ang ilang relationship. Kag subong nakagraduate na sila sa kolehiyo. But amo na until now wala igigin tagaan sa higayonan, no, nga patawaron ang lalaki. And this time mga kabombo, actually may part 2 siya sa nga story. Kag gintagaan ta kamuliwat sa natabo sa part 1, especially to those nga wala sang idea, so that maka-keep track ka mo. Kag amo ni siya nga story last time nga wala ako nakatigayon nga maghatag, no, sa aton gamay nga komento sa iya nga istorya. So tingubon ko na lang, ha, after na sang pagbasa ko sang part 2 sa iya nga story, which is today. That's gonna be our first story sa sining nga hapon, ang part 2 sa istorya ni Small But Terrible nga OFW. Dear Tita Regine. Afternoon, Tita Regine, si Small But Terrible ining, isa ka OFW. Amo ni ang part 2 sang letter ko, Tita. I remember before sang time nga pandemic, accidentally ko nga nakita iya mama sa merkado, Tita, ang mother ni Mr. C. Gatanaw lang siya sa akon, kay upod ko BF ko, Tita. Tapos, nakita ko sa hitsura sang iya nga mama nga masubo, kag wala siya gahambal, ginatanaw niya kami hasta makalakat. And then, nabalitaan ko na lang nga wala na siya, Tita, bali ang mother ni Mr. C. Kag amo nagali ato ang last namon nga kita ay. Siling ni Mr. C sa kilala ko nga ako no, wala ako naka-visit pagpatay ni mama niya. Sabat ko, Tita.
hindi na ko magbalik didto liwat. Kag wala ko kabalo nga napatay mama niya. And then one time, tita, nagpadamgo si mama niya sa akon nga makadto daw ako sa balay nila. Pero siling ko, di na ko magbalik didto. Pero ang mama niya, tita, mabuot man siya gihapon sa akon, bisan sa damgo ko lang. Kapira na kabeses niya ako nga ginpadamgo, nga makadto sa balay nila. Kag tita, bisan diri na ako sa abroad, ginapadamgo niya ako gihapon, pero ginakalimtan ko na lang. Gin-open up ko kay Mr. C, nga permi ako napadamgo sang mama niya. Tapos sabat ni Mr. C, basi gusto ni mama nga makaistorya kita nga duha para makapangayo ako sang patawad. So ginhimo ko sa imo. Kay basi, nakita ni mama nga hindi ako okay. Tungod, ginakonsensya man ako gihapon sa ginhimo ko sa imo. Basi gusto niya nga mapatawad mo ako para malinong man kabuhi ko. Kagamo to, napensaran ko tita, nga what if, amo na galiya ang reason. Kung nga ginapadamgo niya ako nga makadto sa balay nila, kay basi gusto niya nga ma-okay kami ni Mr. C para malinong na paminsaron sang iya anak. Pero maabot gid na ang time nga makasugilanon kami nga duha kag mapatawad ko siya sa personal. So madamo gid nga salamat Tita Regine. God bless lang sa inyo dira. Sa liwat, si small but terrible nga OFW. Small but terrible, thank you so much for the part 2 sang imo nga story. Last time sa part 1, doon na bother gid ako, no? Nga siling ko nga ang daw nag-harden na gid ang imo nga heart, even if you are telling us nga tinaka-move on ka na. If naka-move on ka na, happy ka na sa life mo, happy ka na sa self mo, why then nga hindi mo paghihapon baton ang ginapangayo nga forgiveness, hindi mo mahatag ang ginapangayo nga forgiveness ni Mr. C. Lantawon bala nato, no? Wala man siya kahambal, nga luyag niya nga makipagbalikan kamo, kay ti siya gipanindaguan niya man to ang babae, may bata na sila. It's just that siguro, no, ining si Mr. C is just the type of person nga, no, hindi gid bala malinong sa iya kaugalingon, not unless, no, nga makapangayo siya sang patawad, kay ti gina-acknowledge siya gid mo ang iya dako nga sala nga gintunto niya ikaw. Kung isipon gani nato, no, it was a one night stand, hubog sila, ti syempre ang kahinaan, no, nagpangibabaw. Pero kung isipon nato, no, siguro hindi to ya siling, wala taman nga siling better na lang ni sangsangagin amuya kasi ni, pero inabalang iban gani daya, no, nga ti nag-girlfriend gid sila ya. Tapos nagbuso nga babae, pero sa iya niya, no, why sila sa relationship? So siguro naigo lang gid siya sa iya kahinaan sa tong time nga tinahubog siya. Kag do hindi gid siya hindi gid siya at peace, no, sa iya kaugalingon nga na-hurt niya ikaw, kag amo na ang natabo sa inyo nga duha. So siguro gid man, no, nga kung tagaan lang sang tsansa, maybe ikaw gid man ang iyaluyag nga manging girlfriend pa, kag kung mag-level up man niya ang inyong relationship, kung wala natabo ato, no, ang natabo sa iya nga nakapabusong siya, basi man until now, okay gihapon ang inyong relationship. But since natabo na ato and he was trying to make good sang mga sala nga iya nga nahimo, like panindugan niya man ang natabo sa babae. So gusto niya man, no, nga sa inyo nga duha, matapos naman ang tanan, makapangayo naman siya sang pasaylo. So do amo man lang na iya, ang iya nga ginapangayo kung tani sa imo. Pero do kasakit gid to sang imong sabat sa iya nga, hindi tagig kaya mapatawad. Tawgi lang ko diliwat, kung last breath mo na. Kung diin pa yang matagom mo tayo na ang tao, dira ka pa lang ya, kag mag-learn nga magpatawad, you know? Ang hindi pag-forgive, it's like taking the poison nga luyag mo
nga ang mapatay among tao to nga nag-hurt sa imo, pero ikaw ang nag-take sang person. Because you know what, if ikaw ang hindi maka-forgive, you are not doing yourself a favor, diba? Ikaw gihapon ang nag-allow, you would continue to be hurt because hindi mo ma-erase sa mind mo, hindi mo mahatag ang forgiveness nga gipanangayo sa tao. With all humility, with all humbleness, nag-reach out ang tao sa imo. Di ginaako na gani nga hindi man siya at peace sa life not unless nga mabatian niya. Maistorya niya ikaw kung mapangayuan niya gid, no? Sa pasaylo formal ang iya nga ginhimo sa imo. So kumbaga siguro amo lang gid man ang iya nga lang nga ginapangayo so that he can move on with his life and you can also move on with your own life. And you see, even siguro ang mother yato was very much aware sa kondisyon sa iya nga bata. Nga although he was trying to live normally, pero at the back of his mind, do may ara gid nga nag-eat up sa iya nga conscience. Nga kuntani, kung mahatag mo madang ang forgiveness nga iya nga ginapangayo, considering nga siling mo naka-move on ka na, happy ka na sa life mo subong. So ano pa yabi, no? Ang rason nga hindi mo tumahatag. Kiti tapos naman to. Tapos na nga chapter sa inyo nga kabuhi. So I guess, no, do ka na man, nga tagaan mo siya sang tsansa. And you know what? Ang pinakadalong pagidira bala is that if you do not forgive, no, ang somebody nga nagapangayo sang forgiveness sa imo, your sins won't also be forgiven. Tiluyag mo na. So siguro dapat, no, kung tuod-tuod nga naka-move on ka na, tuod-tuod nga happy ka na sa imo nga life, then give that forgiveness sa tao nga ini, nga daw hindi pagid siya totally happy with his own life because may guilt feeling gihapon sa iya. Kag kung isipon nato, no, siguro siya niya ang tao nga good man siya, kaya gina-acknowledge niya gani until now, dala-dala niya, no? Inang ginhimo niya nga sala, nahimo niya nga sala sa imo, kung sipon ta do hindi man hungod, o sinaigo lang siya sa iya nga weakness, sang amo to nga gabi, but now, after many years, sa gihapon, carry niya na, no? Kag ginapangayuan niya lang gid sang pagpatawad halin sa imo. But it's good sa imo nga second letter, sa part 2 sa imo nga story, you were already open. Nga siguro, no, maybe sa pagpauli mo diri kay tinaw ara ka pa sa abroad, sa pagpauli mo diri basi pwede na. But you know what, hindi bala naton hold ang aton nga kabuhi. What if tomorrow may matabo sa iya, kag hulaton mo pa ya kung saan ka makapauli diri. You are saying nagka-communicate ka mo nga duha, so why not give na lang ang forgiveness nga ina sa iya, even if through chat, through video call, through phone call, so that siya mahawasan man sang iya nga ginabatyan. Mas mayo na lang ganina, no? May mga tao ganiya, may mga lalaki nga after nga na-hurt nila, as in harap-harapan pagidya ang babae, wala ganiya sang remorse, wala sang paghinulsol nga makitaan sa ila. Pero iniyang tao nga niya, as in dala-dala niya gihapon, no? Niya ang guilt feeling, kag ang gusto niya lang gidya nga makapangayo sang patawad sa imo. So I guess he deserves that forgiveness nga iya nga ginapangaya. So think about it, ha? I am sure you are not that terrible siguro when it comes to forgiving someone. So small but terrible. Thank you so much, Gid. Think about it. 45 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, that's one letter down for this afternoon. Magapadayon kita pagkatapos ng Gid sa pinakamay importante nga mga pahibalo. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions, agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi ng tinluan kag ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Tapos makalipas ang tak ng 2:00, ari nakita sa aton nga next story from Aris 8. Dear Tita Regine. Tita, maayong hapon sa imo, kag sa imo nga tagpalamati. Tita, antes ko umpisa ng story ko subong nga hapon, mangayo danay ako pasensya sa imo. Kaysa mabaton ko ang email mo last time, August 30 na, so sorry gid. Pero tita, pwede mo ako ma-email liwat once nga basahon mo na ang story ko. Oo, nag-email ako dira sa imo kagabi. I hope you got it. Tita, why ako nagapaload kung ara na ako sa school kay useless katama. Kay once nga mag-brown out, ay why gid signal. Kag isa pa tita, kahina gid siya kay ila internet. Once nga may important transaction ka, ay maugtas ka lang. Pero tita, nalipat ako sa upunan ang story ko kanimo kang August 27. So bali tita, antes kami kauli ni ER, ginsita ako kay isa ko ka instructor kag faculty nga pangitaan ko manubantay si ER. Kaya ako gihapon ng mabudlayan mag-adjust sa school tungod sa ako nga course. Sorry for that. Anyway. So, tita, nag-uuna lang ako kaginambalang rason kung nga adala ko si ER. Tita, ang sunod kong isaysay, parte kay Mr. Anonymous. Si Mr. Anonymous, tita, kasakay ko ini sa bus, isa kahapon, nga pauli na ang tanan nga mga students. So, tita, nakibot ako, kaya naman ko siya sa akon nga, bal niya, ano course mo ga? Sabat ko sa iya, BS Cream, sir. Mga tagpalamati, ti mayara nakamuklo, kung nga abisi si Aris 8 ninyo, ha ha ha. So tita, kay pamangkot na ako nga, why did you choose criminology? So sabat ko sa iya tita nga, why lang? But the main reason why I chose criminology, because this is my dream since then. O, diba? Napa-English si Aris ninyo, nga waay sa oras. Well, tita, hasta nakalabot na ang topic namon sa politiko kag sa mga nagkakatabo subong sa aton nga bansa. Hasta nga ginapamangkot ko siya, tita, sir, ano na year mo kag ano nga course? Sabat niya, tita. Waay, kay tungod pagkatapos niya kuno senior high, nag-obra siya dayon. Kagara siya ga-obra sa private company. Tita, madamo na nga mga politiko ang iya nakita kag na istorya personal. Kag tita, hindi lang ni pag-i-mention ho ang name sang isa ka politiko. Sige Tita, ini nga politiko, kung damo-damo kuno nga media kag kamera, nami ni siya mag-approach. Pero kung waay na gani, tita, tama daw ini kasuplado based on his experience. Ay, tuod ka? Nakikimarites. Anyway, tita, ginsakop na pa ako sini ka mamasahe. Kaya nagpasalamat man ako kay may ara na ako nga ipaprint nga mga topic sa school. Tita, sa imo gali nga pamangkot kung paano ko masabay-sabay ang pag-eskwela ko kag bilang nanay kay ER sang una nga adlaw nga nag-start gid ang among nga klase. Mabudlay, tita. Pero makapauli na ako kag mahakos ko na si ER. Dawa ay lang tinatabo sa bilog ko nga adlaw. So tita, sa lang danay diri ako nga sa akon nga pagsulat ang matinahuron Aris 8.
Hello, Aris 8. I hope you got my email, ha? Kag natuki mo da ang imong inbox, kag nabasa mo ang ako naging email sa imo. Well, we understand, no? Nga busy gid ikaw nowadays, but ining regarding sa kay Mr. Anonymous, wala man niya, no? Nakasakay mo lang siya, nakachika-chika lang kamo nga duha, and then tuod ka sa amot ni nga politiko. Grabe ba? Well, kung sa bagay, no? Hindi mo lang siya siguro, or base kung na timingan lang man, no? Ngati, amo to ang mga na pang-obserbahan niya. Di kita mag-judge. Anyway, sige, so sa imo dira nga pagka-busy, sa imo nga pag-eskwela, at the same time, may ginaalagaan ka pa nga imo nga anak. Kabay, ha? Nga hindi ikaw super stress, and sa gihapon, you can find time to enjoy life, no? Muna ginahambal nila nga being with the present, mindfulness. Kung ano ang ginaobra mo subong, enjoy the moment, kag nagay, no? Pasulod-sulod sa mga kung ano-ano pa dira that would give you negative thoughts, that would give you the burden, that would give you, that could cause stress sa imong kaugalingon. So, sikreto lang gali, no? Para nga madungan mo inatanan is simply an inspiration. Kag si E.R. Gid ang una nga nagahatag sina sa imo, and I'm sure the second one is your husband. Correct? So sige lang, no? Continue getting inspiration from your son, from your husband, from your family, so that makapadayon ikaw sa imo nga mga buduhaton. May mga times nga may encounter ikaw nga mga kabudlay sa schedule, kabudlay sa mga pagtulunan, kabudlay sa mga exams. Pero tiinita na, no? You have to be prepared for this. And when these moments come, isa lang pasuda sa isip mo. Malabay man lang ni gihapon. So, kakayanin. Okay? Kung mag-abot na ganing ini nga mga tiyempo, no? Mas the more kapag idaanay, nga magtulok sa imo nga anak. Para nga more inspiration ang mahatag niya sa imo. Good luck kita sa imo nga studies. Kag salamat. We know how busy you are, but you are really finding time nga maka-update diri sa amon of what's going on in your life bilang balik estudyante. So thank you so much. We appreciate that, Aris 8. Mga kabombo, sa inyo naman nga mga istorya dira nga pwede gid nga ma-share sa kahapon lamang program. Please write it. And then, pwede man nga, you email it kay amugid ina, no? Ang pinakamadastig nga pamaagi para nga makalabot diri sa ato na inyong mga stories. Like say, isend mo subong, i-email mo subong. Most probably, pwede gid nato nga mabasa pagka next day. So, paki-email rin inyong mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon, gabaton gid kita sa mga letters nga gid pangsulat and then gid padala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Boss, we hope makahirit kita with more stories. So salamat sa ato nga mga letter senders. Damo kita sa mga letters nga na-receive recently. Thank you so much, kid. On standby na ang mga paborito ninyo nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio, Iloilo, Tuyang, Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Thank you very much, gid, sa inyo tanan mga kabombo. Balikay kita with more interesting stories tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy the rest of your day. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.